salamat sa inyong patamsakay. Ayan. Maraming salamat sa ating mga kaibigan na Team Vibes. Ayan, Team Vibes. Maraming salamat sa Team Vibes. Ayan. Salamat po sa inyong pagdalo. Sa LS ni Rockstar Please. Salamat din sa pag-share, Mami Lynn. Ayan, all out support talaga ang Mami Lynn natin sa Team Vibes. Salamat. Ayan na, Troy Bonibon. Kain muna. Ayan. Sige, kain muna kayo. Habang tayo ay nag-share. Share. Ayun, nag-share tayo. Habang naglolok rin ang ating laptop. Mag-half-bat pa ako para pag nakatulo ako sa LS mo, Kuya Rockstar, wala na isipin na wait lang. Sige, Mami Lynn, salamat. Hintay ka namin. Half-bat muna. Ayan.
Sana marami tayong makakwentuhan ngayong gabi. Ayan, nag-update ang ating laptop at naglolo ko. Delete lahat ng makita. Grabe siya. Napaka-strict ngayon ng ating Windows security. Yan. Ayaw payagan Windows security. Yan. Ayaw payagan Windows security. Nag-e-echo, nag-e-echo. Ayun, okay na. Naglolo ko. I-erase lahat. Lahat. Gusto niya i-erase. Ayaw payagan. Tapos mahina ang wifi. Grabe. Para tayong pinagkakaitan ng tadhana. Ayan, present na raw si Ate Jane Pajarillo from Hong Kong with love. Ayan. Salamat. May pag-BG si Ate Jane. Siguro marami pa siyang ginagawa. Idol. Ayan. Baka naman. Ayun na. Share, like and share. Ayan, huwag kalimutan ang thumbs up ni host. Ayan. Northern Sama Mix DJs. Nakatamsak na naman ang ating Ma'am Charmaine, the only money of Layrock and Tenten. Ayan, may pa-shoutout din si Manuel. Shoutout Team Vibes. Ayan, salamat sa support ng ating Team Vibes. Maraming salamat Team Vibes. Ayun, ayaw gumana ng ating mga sound effects. Naglolo ko. Ayan, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Maraming salamat sa 8 million viewers natin dyan. Sunny Oliverio, the best. Sana marami tayong makakwentuhan ngayong gabi. At kahit na may pagkukulang ka, isang halik mo lang limot ko. Sa tuwing na naaalala ka, sa pangarap laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. Wala nang iiwan. Ayun, 7,000 viewers. Pagkat mahal kita.
maraming salamat. 8 million viewers. Ayan, 360 Transport, naka-BG. Hasta la Bizares, Idol. Jessa Montatar, naka-BG din. Ayan, salamat mga kapatid. Na Team Vibes, ayan. Team Vibes, mabuhay. Salamat sa inyong support. Ayan, ang Team Vibes. Salamat sa Team Mix Vibes. DJs. Maraming salamat. Ayan, Happy Jenky, maraming salamat sa iyong pag-BG. Salamat po. This is gonna happen with one look, and that's why you gave my life for me. Maraming We shared some salamat. loving by the sea. We embrace such a wonderful feeling. Saying, girl, I wanna love ya. It's far from enough to me. Salamat You're the one I've waited po. and not prayed for. I know you're my destiny. Ayun, 7 million viewers out there. One
We'll touch the sky with the love that we have to keep us so high under the sun. The feelings are one with the stars and the moon. Salamat, salamat sa inyong You are the lahat. reason to breathe. Ayun, nakabidyo rin si Mami Lynn. Good eve po sa lahat at kay Sir Host, sabi ni Happy Jenky. Maraming salamat din, Happy Jenky. Ayan, si Happy Jenky ay isa rin palang teacher. Hello, ma'am, teacher. Salamat, salamat. Ayun. Blue. Ayan, blue. Listening to the sound of the ocean, all of the negative Andyan pa rin, 360 Transport. Maraming salamat. 9 million viewers. Ayan. Salamat, salamat. Oh girl, you got me so hot and deep. One love. Wonder. One love. Ayan. Salamat po sa 7 million viewers. Ayan. Maraming salamat po. Sa inyan, loyal ako vlog. Ayan. Pumapasok na lechon kawali, sabi ni Turbo ni Bong. Pahingi naman ng lechon kawali. Hindi pa kumakain si Toast. Ayan, gutom na si Toast. Shout out kain, sabi ni Turbo ni Bon. Alias Bon James D. Ayan, may bago tayo. Ken Vlog. Hi po, host. Newbie po. Ayan, bigyan kitang jacket. Ken Vlog. Ayan, pwede mong kaibiganin ng ating mga ka-team vibes na nandyan. At pwede mo rin silang dikitan. Ayan, naka-BG-BG pa lang sila. At sila'y kumakain pa. Ayan. Ken Vlog. Ayan. Hi Ken, sabi ni Bon. Tribo ni Bon. Ayan. Team vibes yan. Ayan, mag-drop ka ng iyong hagdan, Ken Vlog. Para ikaw ay mapuntahan ng ating mga ka-team vibes na nandyan. Ayan. Pwede kayong magbaba ng inyong hagdan, ng inyong link, at kayo ay magkikitan. Ayan na si Mami Lynn. Hello sa lahat, sabi ni Mami Lynn. Ken Vlog, magbaba ka ng iyong link. Wala po tayong palista. Ayan. Anlilapag lang po tayo. Ayan. At tayo ay magpaparami ng banana. Banana ang ating kailangan. Ayan. At WH. Ayan. Nagbaba si Ken Vlog ng kanyang hagdan. Puntahan na po. Team Vibes. Sugurin si Ken Vlog. Hindi mo pa kasi hit si Ken Vlog. Ayan. Ken Vlog. Ayan. Salamat sa ating mga kaibigan dyan. Maraming salamat. Ayan si Mami Lynn. Nakabidyo pa rin si Mami Lynn.
kumakain pa siguro si Mami Lynn. Ayan, stay nyo si Ken Vlog at padamihin ang kanyang banana. Ken Vlog nagbaba ng kanyang link. Ayun na. Stay na para ipakita natin ang team vibes at padamihin ang banana ni Ken. Naka-BG pa rin si 360 Transport. Loyal ako vlog. May paninja si Loyal ako vlog. Ayun, ilan ang team vibes na dyan. Maraming salamat sa support. Team vibes, 10 million viewers. And salamat. Si Ate Loyal ako vlog ay naka-mute. Ayan, maraming salamat ate sa iyong pag-BG. Ayan. Maganda daw yung naka-BG at dire-diretso lang ang iyong panonood. Salamat sa support. Ayan, baka naman gusto ng team vibes na umakyat. Okay lang. Team vibes, ayan ang hagdan, team vibes. Baka naman, team vibes. Kung tapos nang kumain ang tribo ni Bon, baka naman, Bon. Mami Lynn, nakaligo ka na, Mami Lynn. Ayun. Salamat sa 8 million viewers natin dyan. Ayan, sana dumami kahit 1,000 lang ang ating viewers. Ayun o, walang gustong umakyat sa ating team vibes. DJ Rams, the best. Makinig na lang tayo ng music. Magpa-music tayo. Habang naka-BG ang lahat. Ayan. Yo. 8 million viewers out there. Ayun, nawala ata si Ken Vlog. Hindi siya napasyalan ng ating mga team vibes. Siya lang ko nga si Ken Vlog. Ay, ayun pa rin si Ken Vlog. Ayan. Naka-thumbs up na po host, sabi ni Ken Vlog. Ayan, pasyalan kita Ken Vlog. At nang mabigyan kita ng banana, ayun, may pa-intro si Ken Vlog. At meron na rin siyang pa-thumbs up. Ayan, Ken Vlog. Andyan si Ken Vlog. Ayan. Dito ako sa bahay mo, Ken Vlog. Pinapanood ko ang iyong intro. Ayan, napakabilis na intro. 13 seconds. Ayun, tapos na agad. Segundo lang. Uncle Ace Vlog. Pati ba naman? DJ Rams, the best. Uncle Ace naman, tapos ikaw, Ken Vlog. At parang iba naman, Ken Vlog. Ikaw ba yun, Ken Vlog? Uncle Ace naman yung nilagay mo. Dapat yung link mo, Ace. Hindi pwede kapag iba ang link, Ace. I can. Ba't iba yung link mo, Ken?
Ang lumalabas dun sa link mo is Uncle Ace naman. Hindi naman Ken. Pareho lang ba yun, Ken? Mag-explain ka dyan, Ken. Sa'yo rin ba yun, Uncle Ace Vlog, Ken? Ayun, no, sabi ni Mami no, iba yung link mo talaga. O, pinuntahan ko talaga iba. Uncle Ace ang lumalabas, Ken. Dapat link mo ang ilalapag mo, Ken. Link mo dapat, Ken. Para hindi malito si host. At mga team vibes yan. Ayun, no. Dalawa daw ang kay Ken. Alin doon ang ang main? Ano ang main mo dyan, Ken? Yung uncle ba o itong Ken? Yan. Kasi parang kasi awkward naman kung iba yung nababa mo. Unless na ikaw din yun at yun ang didikitan namin. Kung dalawa ang iyong channel at ikaw din yun si Uncle Ace, ba't kasi Ace tapos Ken? Ayan, si Mami Lynn naka-Twitch. Hindi ko mapagsabay-sabay. Mahina. Yung uncle po, parehas po akin. O sige. Yun ang ating didikitan kung yun ang gusto mo. Yung uncle ang didikitan ko. Sige. Sige ka. Since yun ang gusto mong dikitan, yun ang ating didikitan. Ken Vlog alias Uncle Ace. Yan. Andyan na si Streamlabs. Don't forget to like. Ayan. Si Streamlabs. Huwag kalimutan ang thumbs up ni host. Ayan. Ayun. Ken Vlog 289. Ken Vlog 289. Tapos yung Uncle Ace mo. +300. So, unahin ko yung Uncle Ace. Grabe ito, dala-dalawang i-maintain Ken Vlog. Halos naghahabulan ang iyong channel. Yan, meron kang Ken Vlog, meron kang Uncle. Yan, isa-isa lang naman. Kung dala-dalawa ang iyong bahay, kailangan dalawa rin ang idikit para dalawa ang madikit na. Ayan. Hanapin natin yung link ni Uncle Ace na mabigyan natin ng banana. Ayan. Baka naman team vibes. Wala tayong kakwantunan. Sige, yun na lang Uncle. Ayun, nagbaba ng link ang aking may bahay. Charmin Lace and ayan. Nagbaba ng kanyang bahay.
Pasyalan. Nandito ako ngayon sa bahay ni Uncle Ace. Sabi niya pareho lang daw. Ayan, padamihin ang banana. Uncle Ace. So, dito ako didikit aking vlog. Ayan. You're the best girl I've ever seen. Kapansin ang iyong mga tingin. It's you, girl. Naganda mo the way you smile. Parang iba ang to. You're the best girl I've ever seen. Kapansin ang iyong mga tingin. Ayan, Uncle Ace vlog. Ayan. Dinikitan ko na Uncle Ace, ha. Nakikita natin ang ating pagdikit. Ayan, Uncle Ace. Malinis Uncle Ace. Ayan. Pinusok ko na ang manok na pula. Ayan. Sana naman tusukin mo ang manok na pula ni host. Ayan. Ayan, Uncle Ace. Natusok ko na. Ayan, nandyan din si Monix. Monix D. Ayan, welcome. Sa live stream ni Rockstar Clicks. Salamat sa pagdalo, Monix. Ayan. Monix D. Welcome. Chairman, nadikitan na po kita, sabi ni Ken Lag. Ayan. Tusukin ko na rin po, sabi ni Ken Lag. Ayan, tusukin. Ayan, natusok ko na ang manok na pula ni Ken Lag. Ayan. Medyo malabo ka, host. Okay ang signal ko. Mahina ang signal ko, Monix. Mahina ang signal natin ngayon, kaya malabo ang output. Ayan, halos ang auto settings niya ay 480. 480 ang output sa aking cellphone. Ayan. Tusukin ang manok na asul, manok na pula, para maging gray. Ayan. Ayan, si Ken Vlog, alias Uncle Ace. Tusukin ang manok na asul. Mahina ang net talaga, Monix. Mahina ang ating net. Ayan, salamat sa 8 million nandyan.
Ayun, 37 minutes na ang nakalipas. "37 minutes." Ayan. Pa-music muna tayo. Music. Hey Jude, Habang naka-BG ang ating mga katimbay. take a sad song and make it better. Remember Ayan. to let it into your Naka-BG sila. heart. Then you can start Nasaan na kaya to si make Trey it Bonbon? better. Hey Jude, Nakatulog na don't ata be sa lamesa. afraid. You are made to go out and Grabe, get ayaw pa her. nitong mga... The minute you let it under your skin, then you begin to make it Hindi ko better. talaga signal. Hindi ko mai-connect tong... Anytime you feel the pain, hate Hindi you ba yung news? refrain. Don't Shout out sa 8 carry the million at 20 thumbs world up. upon Ayan. your shoulders. Well, you know that it's a cool place, it cool by making Ayan, meron na this pala tayong world 20 a million thumbs up. little Ayan. colder. Mabuti naman at marami ang thumbs up. Hindi ko mapagana ang ating mga mata. Don't let me down. You are found. Ayaw gumana ng mga mata. Remember to let it into your heart. Then you can start Gumana to ang mga make mata. it better. Mga effect na yun ang mga mata. Hey Jude, begin. Stricto ang ating antivirus. Someone to perform with. Sabi niya ay virus daw ang And it's mga just you, hey Jude. Ayan basta may tamang bakas, bibigyan ng 8 million bananas NXT. Sabi naman ni Ate Jane. Ayan. Hey Jude, Eating don't make it bad. at the moment, kaya nood ako after this video ulit. Ayan, okay lang ulit. Salamat sa video. Ayan, JBF Channel, the film host. Good evening na po. Ayan, wala ng tamang bakas. Nagbaba ng kanyang link si JBF Channel. Maraming salamat sa pagtambay, JBF Channel. Ayan, mag-isdaan ngayon dyan. At yung si Mix sa ng 8 bananas. Ayan, Ayan, pitasin ang 8 bananas ni Mix. Kailangan may tamang bakas. Ayan, magpitasan kayo dyan ng mga bananas. Pitasin ang mga banana. At nang dumami ang inyong mga banana, padamitin ang banana. Para lahat masaya. Ayan, I'm late. Gumising lang ako kay isang tropang Ilocano. Ayan, nandun ako kanina. Nag-30 minutes ako kay isang tropang Ilocano Iconics. Ayan. Natusok ko na po, host. Nag-iwan din ako ng tamang bakas. Sabi ni Ken Vlog. Ayan. Welcome po natin ang ating katropang Ilocano Pinoy Monovlog. Ayan, isa po yung monetized channel. Kaya pag kayo ay napunta sa kanyang bahay, huwag nyo pong skip ang kanyang harang. Laro-laruin po ang kanyang harang. 15 minutes lang ako doon, sabi mo Pinoy Monovlogs. Ayan, naka 30 minutes mo naman. Kasi 8 siya nagsimula, 8:30 naman ako nagsimula. Ayun, dalawa pa ang tinamsak ko doon. Dalawang tamsak lang. Ayun, si Matt Twist TV. Kaya hindi ako nag-share sa ating tropang Ilocano kasi nga ayan.
Nagko-conflict ang aming schedule ni Iconics. Kasi naman siya dati ay 9. Kaya ako nag-decide ng mga 8 or 8:30. Pero nagsisimula siya ng 8, kaya 8:30 naman ako. Ganun. Nagko-conflict ang ating mga schedule. Sa tropang Ilocano, sa Team Vibes, ayan, conflicting ang ating schedule. Ayan. Ate. Nag-pick up. Nag-explain si ate. Sandy Oliverio, the best. Ayan, salamat sa mga kabiji. Ayun, legit po. 8 banana ngayon po rin ibigay, sabi ni Mix. Ayan, dikitan nyo na si Mix. Dikitan nyo rin si Pinoy Monovlog. Ayun, napakaswerte dyan. Ayan, ang ating mga organic friends. Ayan, Pinoy Monovlog. Monix D, ayan, andyan din si Happy Jenky, natin vibes na yan, Mami Vlog, ayan. Sino ba yung mga nandiyan? Ken Vlog, bago na si Glenn Vlog sa ating live stream, si JBF Channel, ayan. Lagi na yan si JBF Channel, friend na rin natin yan. Si Ate Jane Pajarillo, pero hindi siya vlogger, sabi niya. Supporter lang natin ang friend. Nandyan din si 360 Transport. O, loyal ako vlog. JBF, natusok na kita. Ayan. Marami ang mga boy tusok natin. Nag-iwan na rin daw ng bakas. Si Ken Vlog. Ayan, baka yung may Ken Vlog para tusokin din ni ayan, binabanga ni Ken Vlog ang kanyang handa. Ayan, tusukin ang manok na pula para maging gray. Huwag lang maging black. Ayan, pangit ang output natin. Para naaagnas. Ayan, buti nga hindi tayo nalalaglag. Salamat kay StreamYard, hindi tayo nalalaglag. Kahit na mahina at pangit ang output. Salamat sa ating mga nakabigyan. 7 million. Ibig sa tao na di bala para sa iyo. Nagtapos mo ng mahal. Ibigay na sa bandang huli ay ganito. Aalam sa'yo, salamat sa pagmamahal mo na sa akin ito. Salamat sa support. Bakit mas pinili niya pa ang iba? Ang mga mata, nagpapikit habang binabalikan ng mga nagdaan. Hindi na malaman anong dahilan, palagi itinatanong mo saan ka ba nagkamali at bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito nauwi ang pag-ibig na ibinigay? Bakit mo nilagay sa kalungkutan na bigatin? Ito bang suki? Pagkawa di maikubli kapalit ng aking katapatan at tila parang sa akin magturo sa ano ang mali at ako Ayan. Twist GBI yan, kaya pala Twist. Tropang Ilocano, kaya pala hindi ka mabigyan ng jacket kasi naka-hide yung message mo, Twist. Ayan, bigyan na kita ng jacket, Twist. Ayan, magbaba ka na ng iyong link, Twist. At madikitan ka ng ating mga kakwentuhan dito. Ayan, pitasin ang iyong banana. Ayun, naka-hide yung message mo doon kay Iconics. Hindi pinipindot ng mga ibang moderators. Mabilis kasi ang doon ng chat kay Iconics kasi maraming tao. Pag walang moderator na nag-approve ng message mo, yung patay. Naka-hide kasi, naka-hide ang yung message, ang yung comment, Twist.
si Mac Quiz. Oo. Magbaba ka ng link mo, Mac Quiz. May gamit ka na. Mac Quiz TV. Yeah. Sandy Oliverio, the best. Ayan, nagbabanga ng link. Ayan, Naxter, bakit hindi pumapasok bahay mo? Bakit naman? Bakit hindi mo mapasok ang bahay ko? Yan live. Basta na Pizares, idol. Yung binababa ni yung binaba ayan, i-share nyo rin. Ayan, nagbaba ng kanya link ang ating Mrs. Generational. Wala naman sa pag
Stay in the scene. Ang banana ni Mactis. Mactis TV, ayan. Pasukin ang bahay ni Mactis. Pasyalan, bakasan, ayan. At tusukin ang kanyang manok na pula. Parang neneng di ang kanyang katawan. Ayun. Mong titigan dito sa 13 million viewers. Ayan, sana totoo yan. Every million. Nandiyan na rin si Franzay. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Tahan-tahan. Tusukin si Franzay. Naka-video pa rin si Ate 360 Transport. Ayun no, si Ken na lobat. t-shirt niya at pants ay black.
Ayan, Charles po muna ako sa mga dito sa akin. Mag-iwan lang po ng balikan po kayo. Ayan, salamat po Charles lang. Ayan, Charles din, pag may time. Ayan, Ilocano yan si Mac Luis. Parang nakita ko kay Comic si Tay. Kasama natin yan sa tropang Ilocano, lakay si Mac Luis. Tropang Ilocano yan, si Mac Luis. Kaso nga, hindi raw mabigyan ng jacket kung kay Iconics ngayon. Kasi nakahide yung kanyang comments kanina kahit di ka nakahide. Buti napansin. Ayun, malakas daw ang aking background. Sabi ni Rocky Romil. Okay, salamat lakay. Ayan, malakas daw ang aking background. Salamat sa pag-feedback lakay. Salamat sa suggestion. Nahan ko na. Nadala ako kay Neneng G. Ayan, nagbaba na rin ang kanyang bahay. Rocky Womil. Dikitan si Rocky Womil. Ayan. At si Mac Twist TV. Ayan, mga katropang Ilocano. Diyan rin si Manilyn Vlog. Naka-VG lang. Dikitan nyo rin si Manilyn Vlog. Nag-LS yan. Mahina pick up ng mic mo, sir. Sabi ni Macchis. Mahina ba? Walang CPR to, Macchis. Matagal ko ng matagal ko nang ginagamit to. Ayan, Macchis TV. Walang CPR yan, Macchis. Lagi natin pinapatugtog tong playlist na to. Subok na natin to, mga playlist nito, Macchis. Ayan. Okay lang, idol. Malakas lang po yung sounds. Ayan. Well, lakay ni Mac Twist dyan. Nandun siya sa tropa. Nagsijat kami nga. Jat kami sa tropa. Ayan. Ayun na, nabuyang gayam. Ni Mac Twist. Siyempre naman, Mac Twist. Yun na lang malagit. So, very supportive yan si Pinoy Monovlog. Isang monetized channel na yan, si Pinoy Monovlog. Kaya wag nyo pong skip ang kanyang arang dahil dyan siya kumikita. Pag may mga monetized channel na po tayo napuntahan, wag po nating skip ang kanilang mga harang. Okay na ba ang aking mic, mga kapatid? Mga kakwentuhan, mga katropa, mga ka-team. Ayan si Ate J, naka-BG. Ayan. Okay na po ba ang ating microphone? Ayan na, naka-video si Ate Jane. Siguro tinutuloy niya ang kanyang mga gawain. Ayun, nag-shout out si Rocky Womil, Mac Twist TV. Ayan, ni Mac Twist lang kayo kahit katropang Ilocano dahil. Okay na daw ang ating mic, sabi ni Franzai.
Ayan, magbaba lang kayo, magbaba at magunahan. Huwag kayong maghintayan mga kapatid, mga ka-team, mga katropa. Ayan, unahan nyo na po yung mga nagbababa ng kanilang link. Ayun, sabi ni Noy Monovlog, Insan Jane, busy-busy lang. Sunday, Imperio, the best. Ayun, nagbaba ulit ng link. Si Mac Twist TV, ayan. Sabi ni Rocky Wamil, inunahan nga na daw si Mac Twist TV, ayan. Naka-BG pa rin si Jessa Moncatar, ayan. Nagbaba ng link si Rocky Wamil. Ayan, magunahan, magbalikan, ayan. Huwag niyo pong kalimutan na balikan, ayan, yung mga nauna sa inyong bahay. Ayan, Mac-twist yung si Nat Jessa. Ninja lang yan. Ninja lang yan, si Nat Jessa. Yung main account niya ay Jessa Moncatar. Wait lang at ibababa ko ang kanyang link. Ka-team ko yan si Jessa Moncatar sa Team Vibes. Yang Nat Jessa, ayan, ay ninja lang yan, Pinoy Monovlog. Kasi naka-silent LS si Jessa Moncatar. Ayan. Ayan o, si Jessa yan, si Jessa. Jessa Moncatar, yun ang kanyang main. Itong Nat Jessa ay ninja lang. Ninja. Ayan, si Franzai, astig daw ng sound trip. Dinig ba, Franzai? Sakto lang ba yung lakas? Ayan, si Loyal Ako Vlog naman, Lakay Pinoy Monovlog, ay si 360 Transport. Ayan, si 360 at saka si Loyal Ako Vlog. Iisa yan, pero dalawa. Si 360 ay kanyang ninja. Yan, naka-BG kasi. Iisa pero dalawa. Ayan, sakto lang pala. Sabi ni Franzai, sakto lang ang ating music at ang mic. Ayan, shot muna tayo. Shot. Hindi ko mapagana yung mga mga sound effects ng virtual DJ natin. Hindi ma-load. Wala tayong sound effects. Naglolo ko. Ayun, nagka-update pa lang. Ayan, si Mac Twist TV, ayan, done na daw kay Charmaine Laysen na. Ayan, Mac Twist, ayan. Salamat, misis ko yan, Mac Twist. Mag-iwan lang ng tamang bakas. Ayan, Pinoy Monovlog, sabi ni Rocky Wamil. Musta, sir? Ayun na, si Pinoy Monovlog. Nag-notify na daw yung comment mo, Macris. DJ Rams, the best. Diyan, damdaman to, di ko lang. Diyan. Ha? Apa? Tignan mo kanya? Uy, damdaman nga, idulit mo pa lang. Diyan, ayan, Dakkelmet Gaya Menong. Konani Mac Twist. Ayan. Sino ti Dakkel Mac Twist?
Ayan, sabi ni Rocky Wamil. Rockstar Clicks, akin na lang yung gitara mo sa likod. Ayan, dinownload ko yan. Gitara ng Metallica. Ayan, Metallica daw yan. Nakahanap kasi ako kanina ng wallpaper ng Metallica eh. Yan ang lumabas. Ayan, kunin mo na, Rocky Wamil. Gitara ng Metallica. Ayan. Fan kasi ako ng Metallica eh. Anya metaseren lakay Rocky kanang Pinoy mga vlog. Okay lang. Kumusta kami? Ayan, Pinoy mga vlog. Okay, kaya taseren na kanima. Rocky Wamil. Uy, nasaan na yung mga team vibes natin? Nakatulog na ba si Mami Lee? Sabi niya kanina magka-half bats siya eh. Kala ko aakyat si Mami Lee. Hindi naman umakyat si Mami Lee. Ayun. Wala na ba ang ating mga kakwentuhan? Ayan, meron tayong 7 kakwentuhan. Ayan, 7 million in the house. Pero mahina talaga. Salamat sa inyong pagpunta sa live stream ni Rockstar Clicks. Ayan. Ayan na si Trey Bonibon. Hello, Trey Bonibon. Baka naman pwede kang umakyat, Trey Bonibon. At ikaw ay makipagkwentuhan kay Rockstar Clicks. Ayan ang hagdan, Trey Bonibon. Baka naman gusto mo makipagkwentuhan. Hello, Boss Bon, sabi ni Franzai. Tama, Franzai? Franzai Channel, ayan. Magandang gabi, sabi ni Trey Bonibon. Maganda ka pa sa gabi, Trey Bonibon. Ayun, may pa-wait pa si Trey Bonibon. Hindi pa ata nahiranan. Nabusog ata si Trey Bonibon.
Kasi dapat nababasa ko yung comment. Wait na. Wala na naman yung ano. Hindi ko na naman nakikita yung ano comment. Ang bihira. Wait. Ano ba yun? I-ano mo, i-landscape mo lang. Desktop. Desktop, oo, naka-desktop na. Wala na. Naka-desktop ka, tapos, i-ano mo. Ayan, Ayan. desktop mo, tapos Perfect. landscape. Okay Ayan. na. Ayan, shoutout sa mga nandyan. Ayan, magandang gabi sa inyo lahat. Ayan, this is Bon James. Kung hindi pa nakakadikit sa akin dyan, magdikit na po kayo. Ayan. Ayan, God. di kita. Wala akong nalaglag. Wait, inayos ko lang ano. Ayan, oo, medyo malinaw na nga. Linaw na tong output ko eh. Tinitingnan ko dito sa phone ko. Eh, kanina talaga malabo eh. Kay Rocky O'Meal. Ayan, magandang. Wamil yan, Wamil. Rocky Wamil. Wamil. Ayan, Rocky Wamil. Ayan. Wamil. Ayan, shoutout kay Mamilin Vlog. Ayan, abangan niyo po yung ilalabas ni Mamilin Vlog na kanyang bagong video. Ayan. Abangan niyo po dahil nag-edit na po siya ng kanyang bagong videos. Abang-abang po kayo. And also yung ginagawang edit ngayon. Kasi busy ata si Yos kasi nag-edit siya ngayon ng kanyang latest prank. Ayan. Kasama ko sa akong kanyang cameraman. Ay, So abangan niyo na lang yung May- kanyang premiere. pinapalain ni Yos. Sa prank. Yung ba yung ano, yung sinasabi ni Mamilin na nagkakamot ng puwet. Oo, yun ano. Siyang ano doon. Siyang titi. Siyang titi. Ay, pipi ko, no? Okay naman yan. Ayan, abangan ko na lang yung ano, Oo. premiere. Ba't yung premiere mo kanina? Kala ko ilang days pa yung nakalagay kanina. Ha? Wala binago ko eh. Kaninang- Supposed to be dapat Sunday pa yun. Binago. Naboboring ako. Ayoko nang mataas siya doon. Naghihintay ng matagal. Oo nga. Ang tagal-tagal. Ayan Sabi o, ko, bawat sabi ni Pinel mo na vlog. ayan, sana all my cameraman siya. Hello, sir. Pinoy Pogi Monovlog. Ayan. Hello, Ay, Pinoy. sana all pogi. Yes, TV. Ayan, umakit na si Mama Len. Ayan si Mami. Andyan na rin si Yos TV. Ayan. Ayan na, diba? Sabi ko sa iyo, Ayan Rockstar. na. Ano? Team vibes. Nakompleto ulit yung Salamat, tribo, eh, no? salamat sa tribo. Ayan. Yung picture. Patas mo lang picture, my God. Nag-edit pa ako eh. Ba't wala kayong mga picture? Ay, nag-edit ka ba, Yos? Ako Nag-edit ko yung public practice. Madami akong ginawan kasi ng ano ngayon, birthday greetings. Di ba ako nagawa eh. May God, ayoko matulog ah. Ay, Ayoko matulog. kalimutan. Mamili, hindi ka pa nakaget over, Mamili. Bakit? Hindi pa nakaget over si Mamili. Ano, saan sa bulldog? Alam mo na, Mamili na, itong kaibigan nating si Yosh ay talagang ano pala ha, mahilig, ayan. Hoy, may girlfriend na yan. Huwag mong hinuunggoy yan. Sino Ano, may girlfriend? Walang Sana girlfriend mo. Wala akong pakialam sa girlfriend na yan. Sino naman, pakita niya sa akin. Ano daw? Sa live niya pa surprise yun, abangan natin sa live niya. Sa live. Anak ko, naniwala ka naman. Ano naman, Mega naman, shoutout naman. sa tribo. Mega shoutout din sa'yo, Sir Pinoy Monovlog. Shout out, Kaya, shout out. Pinoy na vlog. magandang Ang mag-host, gabi. papalitan na yung host sa LS ni Yosh. Hindi na tayo. Iba na. Sino na? Ay, iba na. Yung kanya ng yung kanya ng jowa. Wow, Hindi sana na, hindi na all. iba na. Iba na. Kwa. Kala ko iba na pa rin. Iba na ang Iba na. kasama. Bon, Diyos. Iba na. Bon. Hindi Kailan na, ka hindi na babalik? iba. Ano ako sa kapatid? Huwag ako sa atin, Diyos. Hindi ka nag-exist. Grabe, hindi siya nag-exist. Porket tapos na yung on the spot tanungan mo. Nandiyan pala yung kapatid ko eh. Shout out sa'yo, kuya. Nandiyan sa kuya mo. Busy ako guys. Busy ako. Hello. Pag-mute lang ako, Kuya Rockstar. Matutulog ako dito sa taas. Maraming salamat sa mga pumunta kanina sa ating. Aga mo na matulog. Medyo na-bored kasi ako. Parang ay di ko talaga kaya maglagay ng premiere na ang tagal-tagal bago mag-start. Talagang gusto ko pang nag-premiere. Grabe. Ay, wait lang guys ha.
Wait lang, dito lang ako sa taas. Mag-toothbrush pa pala ako, baka makatulog ako, my God. Ayan, Jean Ariel Pajarillo. Ayan, good evening, J. Ariel Pajarillo. Magandang kami ng gabi. Ayun, Natulog si Mami natatawag Ling si kagabi. Francis. Natulog si Mami Ling kagabi. Ikaw kaya, tinatawagan pa yung phone mo. Tumatawag ko gabi yung jowa niya. Oo, Diyos ko, may lasing. tumatawag. May lasing na Tumatawag naman yun dito, sa mga gabi. busit talaga. Ngayon, hindi na nasasagot kasi nakatulog na, nagtampo, kaya bumabawi si Yoshi Boy. Ayan. Sana all talaga, mga bumabawi. Buti na lang andyan si nanay kagabi. Nagkikinood si nanay. Nanay, nananawagan po ako sa nanay ni Yoshi Boy. Oh, magjowa na pala si Yoshi Boy. Pinakilala ba sa inyo? Charot. Uy, wala. My gosh. Ayan, kuya. Ayan, si Yoshi Di Boy ka ay na-inform. yun, taken. Congratulate mo naman. May pa-play So, daw sa'yo si kuya. tingnan ko lang laptop kung okay pa, haha. Madami ulit yun ng Magdamag. LeBron James. Nakakatouch Ano talaga. mo, Magdamag Kuya, Natatouch mag-clear talaga ako. mag-clear history ka. Kuya, mag-clear history ka. Baka nag-play ka, hindi ka nag-clear history. Hindi yan papasok. Pag clear history mo, baka masaya. Clear watch history, nasa settings ng YouTube. Ayan, si Ayun, sa mga nandiyan, Francine. thank you so much talaga sa mga support, sa mga very supportive din ng friendship. Ayan. Abangan niyo po kasi madami pa tayong i-release ng mga Odas Patanungan. At abangan niyo po yung aking Yan. Odas Patanungan featuring Mameline Vlog. Ayan, abangan niyo po yan. Ayan, naabangan natin yan. Odas Patanungan, live. Ayan, live na live sa online Odas Patanungan pala. Ayan, ano yung tawag doon? Online Odas Patanungan featuring Mameline Vlog, ang Ivana Curtis. Ayan, Ivana Curtis, ang babaeng pakwan, si Mameline Vlog. Diba? Ang ganda. Ang daming pangalan. Kuya Rockstar, Ayun, saglit. yes. Bon, ang dami. Saan ba talaga doon? Sige. Saglit lang ako dito Sige, kasi nag-edit ako eh. Ano kasi yan, Okay, ang sige. talaga is Hello, Ivana Kuya Curtis. Ponsay. Ivana Curtis, ang Mrs. Pakwan. Di ba? Iba na mahal Si niya. Mami Linlin. Ayan, si Mami Linlin. Ay, di ba? Ang ganda-ganda kayo ng ko sa'yo. This is Tapos Mami Lin. may Yoshi Boy pa. Ni Mami Lin yung kanyang bagong yung bagong tagline niya. Yung, this is Mami Lin Vlog. Ang Mami na sexy. Ayun. Yun yung ni Mami Lin Vlog. Abangan niyo po yun. I-introduce na yun sa kanyang latest vlog. Di ba, Mami Len? Magkita ka, Bor. Magkita ka. Wala, magulang Napakahirap po. yun, Bon. Napakahirap. Pagawa mo na sa akin lahat. Huwag lang yung mga mo dyan. Maganda nga yun. Ano ka ba? Maganda yun. Ay, naku. This is Mami Lin. This is Mami Lin Vlog. Mami Lin, ang daming Sexy. Yung mga, para ganun lang naman. may mga, Mami Lin, may mga YouTube channel na ganun yung mga team. Ang dami nila, naka 50k view, subscribers, ganun. Monetize na sila. Alam niyo naman, Kuya. Alam niyo namang Bisaya ako. Hirap na hirap akong magsalita. Hindi yung magagawa. hindi naman yung salita, yung Nakukurnihan nga ako sa pagsabi, this is Mami Lin. Ano ba yung sinasabi ko? Hello guys, welcome back to my channel. This is Mami Lin ulit. Nakukurnihan nga ako sa pinagsasabi ko. Alam niyo ba yun? Pinilit ko ka lang. makornihan. Dapat, dapat, mayroon ka, ulitin mo. Dapat mayroon ka ng tawag sa mga audience mo, hindi na guys. Dapat isipan mo na parang kunyari, mga kapakwan, magano. O mga kapikwi, mga pekpek, gano'n. Kapakwan talaga. Peckers, gano'n, mga kapekers, gano'n. Tika lang. Wait lang guys ha. May nag-comment, yung Maidi ko, may nag-reply na, tinanggal mo na braces mo po, madam. Di ko naman siya kilala. My God. Alin? Paano niya? Ewan ko sino tong hype na to. Paano niya nalaman nag-brace ako dati? My God. Ayun, may stalker na naman siya.
Ayan, o nato. Oy, Fransay, Natawa yung si lakay, ano, si Fransay. Fransay. Sino Para siya? expression namin yan. Yung lakay, So, para rin yung abangan expression nyo yung na mano. abangan yung on the spot tanungan na online version with Mamelin Vlog. Ayan. Wino-workout ko pa yung kung magaling yung Mamelin. Alam niyo, nakukornihan talaga ako pag nagsasabi ko, "Hi guys, welcome back to my channel. This is Mamelin ulit." Paano ba kasi, bata Kuy? yung O, ikaw nga, Bon. Ulitin mo nga, Bon, yung ano mo kanina. Hi mga ka-pex. This is Mami Lin. Yun, Bon. Then, this is Mami Lin. Hi mga ka-pex. This is Mamelin Vlog. Ang mami na sexy. Ganun. O, Ang diba? baboy na Ang ako, ganda baboy Mami pa ng ano. Mami Lin, sendan kita ng send ko sa yung isang YouTube channel na gano'n. Yung mga nagkukwento-kwento lang. Nakita mo yung di ba, yung birthday greetings mo, di ba, may pa-cleavage ka. Mga ganun lang, hindi mo na ipapakita lahat. Oo. Kaya ko nga yung mga pa-cleavage na yan, pero yung mga paa dyan, Yung hirap na hirap ako, my God. Sige, try Alam mo niyo nga, try naman- mo. Try mo nga. Alam niyo naman yung pananalita ko pang digmaan. Try mo. Sige, try mo. Yung Tawag-tawa si Fransay, Try mo nga. yung Hindi wala process. pa yung kalaban, takot na sa'yo. Yung pananalita ko, wala pa yung kalaban, takot na sa'yo, my God. Try mo nga. Sige, try mo nga yun. Try mo ngayon. Sige. Paano? Sige, dali. Ano natin? Mic test. Try mic po. test. This is Try Mamelin po, Vlog. try po. Ang mami na Tigilan mo ako, sexy. kuya. Ako lang, aha. Paano? Ganun, aha na lang. Ganun. Yan, Oh my God. Try daw, sabi ni Kuya, Aha na lang. Sample Hindi ko Sample kaya. Ganun. Practice ka na. Sakto-sakto Wala pang ganun pa yan. Wala pang narinig na YouTuber na gano'n. Yung, aha. Oo. Katuloy ng aw-aw ko. Wala pang nag-aw ng YouTuber mo. Ako lang I-edit naman mo na lang, Mamelin, i-edit mo na lang ang audio mo na para bang chipmunks yung pananalita. Para hindi halata. Yung katulad kaya, on the spot tanungan. Mami na sexy. Oo, pwede ba yun i-edit sa Alam live mo- stream yung ganon? Ay, Bon, Alam mo, pwede ba yun gawin sa live stream? Konting landi yung Pwede ka na, yung parang pambungad mo lang ba? Yung pambungad lang. Alam nyo, pag sa pananalita, may God, wala akong kalambing-lambing. Pero in person I-try live, mo na. malambing naman talaga ako. Pero, Pero i-try mo may na. God, Bisaya, Sige. ano Hindi mo na magagawa sinatry, diba? ako? Bisaya nga si Try nga, try. Inday. Try mo, di ba? I-try. Di ba sinusubukan eh? Nahiya Sinusubukan mo. ako eh. Nahiya ako at nakokornihan ako. Sample naman dyan, sabi ni Fransay, sample daw. Sabi ni Nahiya ako. Fransay, Landi sabi ni daw. Fransay, sample ka na Landi daw. daw. Tapos, ang bibigyan niya, Di pa, 100 wait lang ha. watts May nabasa ako landi daw. O, di pa nga ako naggaganon at dyan. Landi na daw. My God. Yung kay Bon yun. Pwede mo namang i-modify eh. Ayoko baka itakwil. Ayoko baka itakwil ako. Sino magtatakwil sa iyo? Yung anak ko baka itakwil ako. My God, di ko yan nanay. Sabi ni Bon, sabi ni Boss Bon, sabi ni Fransay. Alam mo, there's no harm in trying. Kasi, Yeah. alam mo, sa panahon ng variety ngayon, minsan kung hindi ka maging mukhang parang baliwang itsura mo para ka panoorin, magpaka-sexy ka para magkaroon ka ng views. Oo. Mga ng YT. Kung hindi ka mukhang lukaret, magpaka-sexy image ka. Pwede ka naman magpaka-bold. Paano naman ako magpaka-sexy na ang taba-taba ko? My God. Hello, mas mataba Diba nga, si sabi Aramila. At Chubby is mataba the new sexy. Si Ayun na si Angel Ate Roxette 360. Oo, mataba rin si Angel. di ba? Pero tila-tila nila, bakit ka? Si Regine Velasquez si Regine Velasquez mataba naman, Oo. Sino ba? Julian Sino ba? Santos, Carla Anistraga, Ay, nagalit na si nanay. Kain na kayo? Opo, nay. Tapos na po. Nag-toothbrush na ako para pag nakatulog ako. Tulog Kagabi na. kaya,
Pagod Oh, lang tinan mo, kayo nag-hakbat kagabi. na ako, nag-toothbrush na ako kasi para makatulog ako sa taas. Wala na ako isipin. Napanood ba Kagabi, ni hindi Nanay ako yung nakabihis ano? ng damit. Tulog na Napanood ba ni tulog Nanay ako yung Ano? sabi ko yung Rockstar. Yes, no? Ano? Napanood ba ni Nanay yung others pa tanong kay Yoshi? Nako, Tulog ba ako gabi? diba sabi ko Fransay, sa inyo, kumain ka na daw. sabi ko na sa Ayan inyo, o, Fransay. Sagutin mo si nanay. Kasi si Fransay, madalas tong nagpupuyat at nagpapalipas ng gutom. Ganun. Ayun o, tapos na daw. All my 30 na thumbs up ko. Sana all talaga. Meron, may 30 na ba akong thumbs up? My God. Ako never mo Ayun. na-experience ang 30 thumbs up ngayon. Oy. Salamat Ako rin. naman. Sana all, di ba? Sa akin, ano lang eh, 15 lang sa akin. Ikaw pa ba? Di pa namin yan na-try. Hindi ko pa talaga na-try yung 30 thumbs up na yan. Grabe naman kayo. Mga 50-50 nga kayo ng thumbs up. Kaya nga eh. Ako nga, ano lang ako. Hanggang 6 lang ang thumbs up mo. Naka 31 hours nga si Bon kanina. Ako nga nakatambak. Wala bang gustong tumawad dyan? Wag naman. Hoy, ano ha, yung mga nagtutuwad sa akin dyan. Hoy, Alam mo si Bon? Ano? Famous si Bon. Laging may tuwad din. Kahit sa video Oo niya, nga. kahit hindi. Pareho sila ni Tropang bonus eh. Video may tuwad. Oo, si Tropa din. Yung kaka-upload lang niya, biglang may tumod. Galit na Oo. galit ang Tropa. High blood ang butik. Ayan, sabi naman niya, Sabi pa niya, ako din, in-screenshot ako, niya, hanggang send 20 niya. lang. Sabi mo, pa niya, 60 kaka-uplood chance lang ko. niyan. Oo nga, yung thumbs up, ay yung ano, ka-upload lang. Ilang Ganun minutes ka. pa lang na-upload may thumbs up agad. Di pa nag-oras yung video. May thumbs down agad. Oo nga. Ayun, nagtatanong si Ate Loyal ako. Sino daw sunod sa akin? My God. May gusto pa bang sumunod na alas 10 na? Mala kayo dyan, matulog ako. Guys, alas Ay, 10 naku, na. 2 hours lang ulit ako. 2 hours lang. Makasakali So, makagawa ako, ulit ako ng naman, content. ako. Sana all may Gising- maraming mga content. Yung Marami ako yung nakaano. Hindi ko yung pa ginawa kong magawa-gawa. medyo greetings ni Sir Tones, nakailang nakailang ulit ako dahil sa sobrang ingay dito. My God. Pawis na ako. Nakatulog na ako lahat-lahat. Kakaantay manahimik yung mga tao sa kapaligiran. Nakaka-high blood. Ang hirap mag-edit, ano pag gano'n. Sarap magpa-report. Pwede ka naman magpa-report. Ayun, Bon, sabi ni nanay, Uy, alam. Si Rockstar, baba na ako ah. Uy, Okay lang, napanood pala okay ni lang. natin. Mag-edit lang muna Maraming ay, sa panonood Sige. Ah, sige. Yun lang naman po, yung mga ano lang naman Bye, yun, bye, nanay. bye, Mga guys. binibirang tanungan lang naman yun. Bye-bye, Pero bye-bye, ewan ko- Tribo. Ewan ko lang Sige, kung sige. totoo yung sa Yoshi. Bye. Hindi mo rin alam kung totoo yung mga sagot ni Yosh. Oo, pero sa tingin ko totoo naman eh. Parang feeling ko totoo naman yung sagot niya. Tsaka yung, my God, yung panghuli na, kababuyan na yung mga tanong, tigilan niyo ako. Tapos may bala kayong gawin niyo sa akin. May bala kayong gawin niyo sa akin yun, my God. Alin ba yung, ano man din, wala yun, nasa tao yung Oy, nag-iisip. Kung ano Mami, din yung, pang-gain mo yun ng viewers din. Parang Sakay-sakayin di mo ko lang yung masagot ano. yun, kundi wala ko ibang isagot doon, kundi tawa ng tawa. Yung sa panghuli, pag ako ginagano ni Bon, tawa lang ako ng tawa, bala ka dyan. kasi ganito yun. Sabi nga, Hindi mo talaga Sorry. siya masasagot kung iniisip mo agad green. Pero kung hindi ka green-minded, hindi mo naman isipin na gano'n yung green yun. Ang inisip ko, yung mga tayo, tihaya, yung mga ano yun, kung paano matulog, gano'n. Paano ka matulog, nakatihaya ka ba? Paano pag orange? Halos lahat depende. yung totoo Pero yung huli. Alas, si nanay, alam ni nanay yung halos lahat yun totoo yung huli. My God. I hate drugs. asan ba yung Oh dogo? my God. Ibig sabihin pala talaga si ano, ay, naku nanay, baka maging ano ka Nagsasabi ng agad, totoo. lola ka agad. Naku, my God. Baka hindi makapagtapos yan si Yoshi kung talagang, naku, my God. Naku. Hindi naman daw, sabi ni nanay. Hindi daw. Sige. Hindi naman daw. Kasi sabi may ano daw, mayroon daw, sabi natural na may girlfriend, basta magtapos na ng pag-aaral, di ba? Oo. Ayun.
Ikaw ba, Bon? Ilang taong ka ba nung nagka-ano ka? Nung nagka-labidabs ka na? Buffering. Hey, shout out sa lahat. Ayan, shout out sa lahat ng mga nandyan. On the spot tanongan na yung Bon. Ilang taong ka, Bon, nung nagka-labidabs ka na? Di ba nag-change topic? Alam mo, pag-usapan nyo na lahat, wag lang ang edad ni Bon. Oo nga, pati Bon. Ay, pati edad, pati labidabs. Ayaw niya. Grabe siya, oh. Wala, kasi hindi talaga masyadong okay ngayong ano namin. Pero ayaw ko muna usapan nyo. Ano mo naman, hindi naman tayo masyadong ano dyan sa mga ganyan. Chess. Mami Lynn, hindi ka na. Magtanong ka na kay Bon. On the spot tanungan. Sige, dali. Dito kaya kita on the spot tanungan, Mami Len. Gusto mo? Ayaw nga pala. Mahal mo, Bon? Mahal mo, Bon, o hindi? Oo naman. Alam mo, ito yung masasabi ko, no? Kapag nagmahal ka talaga, magmamahal ka talaga, yun ba? You have to set aside your fear. Diba? Ayun, may pa-English pa. Yes, you have to set aside your fear, your doubts. Tears. No? Kasi, syempre, if you love someone, you give your almost 100% of your trust and confidence. Alam mo kasi, pag about sa pag-ibig, ang bilis ko kaya mahulog ang loob ko. Alam mo yung yung taga-probinsya ka nga, yung mga joke nila dito, yung mga sa'yo, seryosuhan ka, hindi ka marunong magbiro, gano'n, hindi ka makasakay sa biro, parang ang sakit na sa dibdib mo, mabilis kang masaktan, gano'n. Di ba crush ka ni Balandoy? Marupok, ano? Balandoy? Hoy, di ko yun, never kong naging crush yun, tigilan mo ko. Crush ka? Crush ka? Ikaw yung crush niya? So, kasalanan ko? Ay, nalaglag. Nalaglag tuloy. Tawa pa more. May pangarap naman yan. Dapat makatapos siya kasi yun lang ang may tutulong namin, lalo ni Kuya Franz niya. Ayun, si Nanay. Andyan din si Jessa. Ayan, no? Ihikab-hikab na si Mami Lynn. Talagang inaantok ko na. Naku, ayoko matulog ka dito. Hello, Sisi. Loyal ako vlog. Jason Qatar. Mega shoutout sa inyo lahat. Nanay, good evening po. Fransay, hello sa iyo. Sunod ka, ate Loyal. Guys, mag-i-ilis pa kayo after dito. My God. Matulog naman si Jessa kayo. daw, naka-silent. Si Jessa. Ako rin hanggang ano lang, 1:36. Sakto, 10:30. Ayun, baka makagawa pa ako ng isang content. Ano, Bon? Tawa pa more? Ano pa dito na napipindot-pindot ko yung mga Pakita nga kayo para mas masaya tayo. Nakahiga na ako, my God. Ayan, may pangarap naman na dapat makatapos siya kasi yun lang ang may tutulong namin, lalo na si Kuya. Oo, tapat lang talaga. Kaya ikaw, Hoy, ikaw na naglalandilin diyan kay Yoshi Boy, manda ka sa akin. Nire-risk ba ka na po? Siguraduhin mo talaga na hindi ka distraction talaga sa karir ni Yoshi Boy. Pinagbantaan. Baka pagdating ng oras, pag bawal mo Yoshi mag-vlog, saka mag-inarte ka pa. Huwag mag-arte-arte, ha? Ako talaga. Kasi may mga jowang ganun. May mga jowang ganyan pag naging jowa na nila yung isang tao. Higpit na. Arte. Kukunin na yung account ng FB. My God. Oo. Tapos ipang-block na tayo. May naging kaibigan ako ganyan, pinang-block kami. My God. Chat ko yung kaibigan ko. Tapos biglang nagre-reply sa akin yung jowa. Sinasabihan ko, sabi ko, excuse me, bakit ikaw sumasagot sa akin? Kasi po wala pa. Sabi, hindi ikaw ang kinakausap ko. Pwede ba ang gusto ko makausap pa yung kaibigan ko, hindi ikaw? Ganun. Ako kasi medyo maldito din ang ugali ko kapag ang kausap ko ay hindi naman ikaw. Tapos gamit mo yung account ng jowa mo, pero hindi ikaw ang conversation. Magagalit talaga ako sa'yo. Makakatikim ka talaga sa akin ng
Kasi ako kasi, very important sa akin. Kasi alam mo, yung respect ba, kahit sabihin nating jowa mo yan, you have no right na basta ka nalang makialam, di ba? Na basta ka nalang sasagot ng mga tawag and chat na hindi man lang Oo, kinukonsulta. lalo na yung chat naman, kala mo yung kaibigan mo yung kausap mo hindi naman Oo, pala. kasi dadala ko ng daldal. Ano na, nag-share na ako kasi akala ko nga, kaibigan ko, bila na sabi, ay sorry po si ano to. Sabi ko, bakit ka nagre-reply sa akin? Ba't ka naghahaha? Hindi ka pala yung kaibigan ko. My God, hindi naman tayo close. Kahit siguro close ko ang jowa, kahit close ko ang jowa, ayoko na, no? Kung gusto mong mag-reply sa akin, yung gamitin mo yung account mo, hindi yung account ng jowa nyo. Kasi, as respect, ganun. Mahalaga sa akin yung word ng respect, eh. Oo nga. Pinainis ako sa mga kaibigan ko na na binibigay yung mga account, yung mga message. My God, ano ba yan? Di ba kayo mag-asawa? Binibigay mo yung account niyo. Oy, privacy kaya. Magkaroon pa rin kayo ng privacy. Uy, kahit kaming mag-asawa ni Mrs., nandyan Kasi na hindi natin maiiwasan. Minsan, diba, hindi naman lahat ng kausap natin kilala ng mga partners natin. Malay mo, nagkabiroan mo pala, kaibigan mo. Ang iba, pinagbablock na, pinag-unfriend na. My God. Yan ako naiinis. Ayan, Bon, may sabi si Franz. Mga paranoid ba? Ayan, sabi ni Anne France sa'yo, Boss Bon. High blood. Share mo lang. Baka kilala ni Franzay. Talaga? Mayroon ba ganon? Hindi, may mga ganon talaga. May mga ganon talaga. Even ako, experience ko yung ganyan. Na ako kasi, na-experience ko na kasi yung ganyan. Yung account ko ginagamit ng kasi noon, parang pumayag din ako noon. Alam mo ba, lahat ng kaibigan ko nagalit sa akin talaga. Kasi kung ano-ano na palang pinag-reply, my God. Sabi ko talaga, hindi talaga okay na binibigay yung account. Kasi yun, parang hindi, siya, imbis na kasi hindi naman yun sagot para ma-assure mo na yung loyalty ng partner mo nasa sa'yo. Diba? Sinasakal mo pag gano'n. Oo, tapos sabihin na natin na na hawak mo nga yung account niya. Malay mo, may isa pang account o dami account na ginagamit, di ba? Dami kayong paraan ngayon. My God, Kasi dami mong alam, Bon. Ang dami kong kilalang ganyan. Sinachat ko, ay wag ka nang mag-chat doon, Bon. Sabi ko, bakit? Itong ginagamit ko si Jowa. Kaya pala. Ay, Jowa. Nako, kaya huwag kayong pagka-confident, kahit nang bigay mo depensan yung jowa nyo, yung account nila, hindi assured na magpapakaloyal yan. Nakakapagod din. Nakakapagod, nakakasakal. Ayan na, Damotilia Vlog. Ayan, salamat. Ayan, andito tayo ngayon sa usapin na pinamagatang huwag kang epal. WhatsApp ka na lang. Ay, WhatsApp ka na lang po. May Kaya ginawa about sa mga dahilan bakit naghihiwalay yung magjowa. Isa yan sa dahilan. Yun, yung masyado kang Damotilia Vlog. Ang dami ko yung mga vlog about sa mga tips. Ganyan. Mga about love life. Ganyan. Hello sa mga host. Sabi naman. Alam nyo, Hello, nakakainis ito. Nagiinom na naman. Ito yung ito yung pogi ng Sorsogon. Tama? Taga Sorsogon to diba, no? Si Damotilia. Isa siyang rider. Basta rider. Bon, nakita mo yung in-screenshot ko na gwapo? Gwapo ba yun? Nangisda ako kanina. Nagulat ako, may nag-comment sa akin. Pagtingin ko, ang gwapo. Oh my God. Gwapo ba? Yeah. Oo. So, mas gwapo si Damotilia Vlog dun, tsaka si Fransay. Si Balandoy. Oo, isa po yan sa dahilan mga pakialamero sa account. Oo, kaya advice ko sa mga sa may mga jowa, wag naman kayo magpalitan ng mga account. Hindi naman yan assurance na magiging matagal yung relasyon niyo dahil dyan. Yan pang magiging mitsa ng hiwalayan niyo, promise. Nako. Saka lalo ka lang mamamatay sa selos, di ba? Oo. Nako, may malapit na atakihin sa silos.
Kasi alam niyo, ang taong gagawa ng kalokohan, kahit bantayan mo yan, gagawa ng kalokohan yan. True. Ako, kahit Ano yan, Bon? Tsaka Based alam mo on yung experience. alam mo yung mga ito pang palatanda, bibigyan ko ng tip. Mga palatandaan ng mga taong may ginagawa ng kalokohan, yung madalas mainit ang ulo. Ganun. Oo, Yung totoo pag yun. natanong ka, tapos yung high blood. Ang tatanong naman, yung parang dati hindi naman siya high blood, kasi nag-high blood. Yan, isa pa yan, yung Oo. mga ganyan. Naku, magduda na kayo. Yung parang, Ayan o. Alam mo, love Bon, relate you. na relate ako sa'yo, Bon. o yung mga ganyan, tapos yung ang taong gawain yung may ginagawang kalokohan, ang gagaling mag-reverse psychology. Kaya dudahan na kayo sa mga jowa, Oo. girlfriend nyo o boyfriend nyo na madalas mainit ang ulo sa inyo. Yung parang any pagkakamali nyo, parang yun ang big deal, ginagawang big deal, na parang ikaw na yung pinakamasamang tao sa buong mundo. Ay naku, naghahanap na niya ng way para hanapan ka ng butas para mag-escape siya sa'yo. Ganun. Tsaka ang pangit mo, yung parang yung parang lagi kang may mali na wala ka namang ginawa, di ba? Yan nga. Yung parang Ayun. konting konting Relate galaw si mo. Mami Lee. Ha? Yung parang, Kasi ang daming ganyan. Ang dami talagang ganyan sa mundong ibabaw ngayon. Kaya ngayon parati kung yan ang pinupush ko sa upcoming kong live stream, ayan, yung mga hugot kay Bon, ayan. Isa yan sa magiging topic natin, yung mga yung wala ka mga pang jowa. ginawa, para sa kanya, may ginawa ka ng katarantaduhan. My God. Interested daw Oo, siya, mga ganun. si 360 Tinatawag Transport. yan ng mga manluloko. Yan mga manluloko kasi, ang tawag yan is reverse psychology. Inire-reverse nila na magmumukhang ikaw yung mali. Ganun. Shout out, sabi ni Da. Shout out kay Da Mutila Vlog. Paano yung Shout hindi out. nakaka-reply agad tapos magagalit agad? Yun yung mga Ito taong naman, talagang nakakainis din yung mga yung mga ganun. hindi naman nakaka-reply agad, depende kung gaano katagal ang reply. Pero Kasi kung ganito, online hindi ka naman naman, ako ganito ha, naniniwala. Fransay, kung online ka naman, tas di ka naka-reply, my God, kahit ako magagalit ako. Pero Corrected kung, by. At di ba? take note ha, walang salitang busy sa taong nagmamahal. Remember that. Oo. Dapat you should always find time kasi hindi naman 24/7 busy ka. Wala ka bang lunch break? Wala ka bang coffee break? Hindi ka ba matutulog? Hindi ka ba gumigising? Hindi ka ba nagpapahinga? My God. Syempre yung mga time na yun yung sinasabi natin na oras mo din para magparamdam. Pero kung wala ka talagang paramdam, sasabihin busy, kalokohan niya, tapos post ka sa social media, sa Facebook, tapos manood ka ng YouTube, tapos nag-EML ka. Nako, iyan ang mga maligno palusot. Comment daw si Kuya. O shout out host kay Miss Regine, nakikinig siya ngayon sa inyo. Wow, talaga Sino si ba? Miss Regine? Tandaan nyo, para maiwasan yung misinterpretation, yung misunderstanding nyo. Baka jowa Find niya, Miss Regine. Shout out. kayo, di ba? Nasa LDR kayo, Grabing no? tawa talaga ni Dapat Fransay, ano, grabing tawa. Bakit pati ML na damay? Kasi nga talaga yung tatawag, kawit lang kasi nag-email pa ako. Kasi isa pa yan sa reason ng paggawa. Siyempre, parang nakatuto ka na doon, tapos yung jowa mo, hindi mo lang kumustahin, di ba? Alam mo, pinakamahalaga kasi niyan, para maiwasan na magtampo sa inyo. At hindi, yung bang kung gaano ka nagsimula manligaw, dapat consistent ka hanggang end. Huwag kang magbabago, di ba? Porke ba naging jowa mo na, porke ba na gets mo na yung dapat mong mag-gets, bigla ka na, nakuha na naman. Wala ka ng pake, di ba? You have to be consistent ba? Yan yung may nakakalimutan ng karamihan naman sa relationship na ako kasi consistent ako Any changes sa'yo na napansin ko, nako, hindi na ako talaga 100% magpapakita sa'yo ng parang dedication ba? Kasi sabi ko muna, ayoko kasi sa number 1 yung nakikita ko yung changes kasi pinakamahalaga sa akin ang consistency. Kapag hindi mo yan pag hindi ka consistent sa pinapakita mo, nako, pagdududahan na kita talaga na may something ka. Ako pa naman, talaga, certified yan. Hindi pa ako nagkakamali sa mga iniisip ko. Ayan, si Bon. Love life daw, sabi ni Rocky Bomil. Ayan. Tumatawa si Francay. Feeling ko si Francay guilty to. Si Francay. Malamang.
Diba? Pati ML na damay, sabi ni Francay eh. Hindi. Sa totoo lang talaga, napakahalaga na kahit yung bang kumustahin ba yung mga ano natin, yung mga partners kayo. Kahit gaano kayo ka-busy, find time. Lalo na kung magkalayo kayo at hindi kayo nakakasama dahil magkaibang lugar niyo, ganun. Or, Anong Fransay? Wala kang masabi sa mga pinagsasabi ni Bon? Wala, natatawa lang eh. Natatawa lang eh. Alam mo, hindi ko talaga feeling ko guilty ko talaga si Brit, nakaka-relate. Pero alam niyo ba, dahil sa wag nating si Francine. Di pa namin alam yun. Di pa namin alam. Lalo piniplay ako niyan. Actually, si Francine talaga napakabait niya talaga. Very, very loving yung person. Hindi lang yan. Bakit nakabawiin yung watch hour? My God. Pagabawiin yung magdamag mo. Hindi, ganito naman. To be honest, napakahalaga talaga na magbigay tayo sabihin natin wala man tayong ginagawang kalokohan. Very important pa rin talaga na nagbibigay tayo ng oras sa mga partners natin kasi hindi natin maalis talaga sa partner natin yung mag-alala, yung mag-isip ng iba. Kasi syempre, parang hinahanap lang nila is yung dating ikaw, di ba? Kung paano ka nag-start, kakilala. Kahit sa mag-asawa, importante yan, kailangan consistent. People change daw. People change. Kahit na, hindi kailangan, alam mo ba, pag mahal mong isang tao, you change for good, not for worst. Magbabago ka lang sa isang tao kapag hindi mo na talaga mahal yung tao. Kapag mayroon ka ng ginawang kalokohan, mga ganun yun. Pero kung talaga yung mararamdaman mo sa isang tao, never kang magbabago ng tawag doon yung parang Bon. Hindi naman yun tapusin ni Fransay yung piniplay niya sa'yo dahil sa sinisermonan mo siya. Tama na. Hindi kami pumatay. Sino ba babay Hindi, ito naman ay Hindi naman, ito tip lang naman sa mga, malay mo, sa mga iba na medyo sobrang nagiging busy. Alam mo, Bon, inis ako sa pinagsasabi mo kasi relate ako dyan sa mga ganyang tao. Alam mo ba, sarap time is really alam mo yung precious, sarap very ibigti yung important sa lahat ng isa yan sa nagiging reason ng misunderstanding na magjowa, yung oras. You have to find time talaga. Kailangan gumawa ka talaga ng parang magkalayo kayo. Oh my God. Kahit sinong jowa, syempre nag-aalala din na kung mahal ka, di ba? Ganun yun. Huwag tayo kung ano minsan makulit, minsan makulit yung mga jowa natin, minsan. Sinamiss lang tayo. Alam nyo guys, ganito yun, pag mahal nyo yung isang tao, pagkatiwalaan nyo, at huwag nyo sakalin, my God, baka dun pa dahil pananakal nyo, dun pa kayo maghiwalay. Yes. Ito yung mga reason dyan, ang pinakamahalagang tandaan nyo, at madalas nagiging reason ng hiwalayan is 3 lang naman. Sobrang sakal, sobrang luwag, at walang oras. Ganun. Ano ba yan? Yun yung pinaka-importante dyan, tandaan nyo. Kailangan may oras ka parate, at huwag kang sobrang luwag, at huwag kang sobrang sikip. Kasi pag sobrang naman tayong tiwala, di ba, sobrang naman tayong parang hinayaan lang natin, mas may tendency din talaga na matempt yung ganun, yung bang tama lang. Pero yung sobrang, sige, okay lang, naunawaan ko. Yung parang puro ka lang okay. Sige, payag ka ng tayo kung saan siya pumunta. Medyo hindi din okay. Tama na, Bon. Sobrang sakit na. Pwede ba, Pero pag Bon? sobrang higpit Tama na. Ako, bawal din nun. Masyado din ay, kung wala ka din. Kunti na lang, mabibigti na ako dito. Me possessive, sabi ni 360. Ikaw ba sobrang higpit, sobrang luwag, walang oras? O yung 3 na yun, nang nagawa mo, kaya ka... Ayun, no? Kaya ka iniwan. Si Ate Jay, love is not the only foundation of the relationship. Actually, si Mami Len kasi, based naman sa aking nababasa, no? Si Mami Len kasi matampuin ka si Mami Len, tsaka, yun nga, medyo selosa. Pero alam niyo ba kasi, ang matampuin at selosa, ang mga taong malalambing, at mga taong pagmahal. Ano ba yung alam? Oh my God! Ganun pala. So may problema tayo? So may problema ba tayo, Bon? Ha? Kasi ganun din ako, yung titira mo. Ganun talaga ako, guys. Matampuhin ako. Pag nanahimik na ako niyan, ibig sabihin masakit na yung dibdib ko. Kala ko, pag nanahimik ka na, tulog ka na.
Kasi ako, madaldal ako, pero pag nasaktan ako guys, tahimik ako sa isang tabi at tulali. Yun yung talagang Parang kanta gawain yun ko, ah. yung parang gusto kong mawala sa sarili Sabi ni ko, ano, lagi akong tulala, Tulala sa ganun. isang tabi at Tsaka, nagmumuni-muni. tsaka selosa, totoo, Tagalog selosa Ma'am talaga ako. Pero ako lang yung nakakaalam na nagselos ako, my God. Love is not the only foundation of relationship, but care and respect. Corrected by yes. Kasi ganito yon. Hindi yung masasabing true love yan if wala kang respect and care. Oh my God. Kasi madaling sabihin ang salitang I love you at mahal kita, no? Pero Paano ang pag mahirap lagi, gawin is how paano you Bon, will, pag laging ikaw na lang ang nagbibigay? Ikaw na lang. Ikaw na lang ang maintindihan, ikaw na lang lagi nagbibigay. Pag naramdaman yung mga kalabidabs na parang kayo na lang yung nag-e-effort, kayo na lang yung lalo na kayo. Wag yung kawawain yung sarili nyo. Kumbaga, hayaan nyo din na ma-realize niya. Ano ba talaga? Patay na Kasi sila. halimbawa, Patay na si Jose kasi Rizal. kasi alam mo ba, kapag the more kasi na pinaparamdam natin na sobrang mahalaga siya, sobrang mahal natin, ganyan, lumalaki yung mga ulo din. Yung parang nagiging sobrang Parang confident ganun na nga. na Parang parang ganun. okay lang kaya ano gawin ko kasi mahal na mahal ako nito, ganun. So yun yung advantage nun pag sobra kang napapakit ka ng sobrang pagmamahal. Lahat ng sobra ay masama. Remember that. Tama na sila, yung mga Tama na, bayani. Bon. Ayun si Yes. Ate Jenky. Ang Diyos daw Pero alam mo, magbabago. basta kung magmamahal naman kayo, huwag kayong matakot. Never compare your present to your past. Ayun, napunta sa present. Okay, Mamele. Huwag yung Paano pag paano pag wala ka ng past at present? kasi ganito, ang problema kasi ng iba, Future na lang. kaya nakakaroon ng away ng mga present nilang jowa is dahil madalas Sabi ni- compare. makinig ka kay- Makinig ka kay Fransay. Bon, wait lang. Kalma. Sabi ni Fransay, hindi ka na po talaga titigil. Pwede ba, Bon? Patigil ka na ni Fransay. Tama na, Bon. Bakit Hindi ka naman namin inaaway, Hindi ka naman namin inaaway, Para yan sa mga sa mga ibang viewers natin na. Oo, para sabi ni Nanay sabi ni Nanay ito kasi galing mo, saludo ako sa iyo, sabi ni Nanay alam niyo kung bakit? Bon, wag mo na ipagmukha sa amin. Oo na. Taka na kami kung tanga. Kaya alam mo kasi, nagiging problem ng mga ngayon, ng mga bagong pumapasok sa relationship. Yung isa yan sa nagiging problem is yung comparison. Never compare your present to your past. Past na yun. As much as possible. Huwag yun ang kinukumpon. Nagtatakot kasi ako, baka lukuhin mo niya ako. Ay, nagtakot kasi ako kasi ganyan. Nasaktan ako sa ganyan. Noon yun, ano ka ba? Masasaktan ka talaga na masasaktan. Sabi nga, di ba, binigyan tayo ng puso para magmahal. Just be true. Just love. Walang mawawala sa'yo. Paano pag wala ng puso, Bon? Lost nila yun. Bon, paano pag wala ng puso? Oo. Ganyan. Tandaan, ang pagmamahal libre yan, hindi naman yung binabayaran at hindi yan nabibili. Ganyan. Yung mga nanulokong tao, sila naman yung mawawalan kasi darating yung time, kasi walang masama kung ikaw ay mapagmahal kasi darating yung time, makakuha ng katapat. At mayroon akong kilalang ganun yung bang na-realize niya, mas sweet pa pala yung, mas caring pa pala yung ex niya kaysa doon sa pinalit niya. Kaya ang magagawa niya ay iniloko niya na yung jowa niya, sinaktan niya. Mas nakita niya masaya na sa iba. Sakit-sakit. Yung sabi natin karma din sa mga taong gano'n, hindi natin magpahalaga. Darating yung time ng mga taong gano'n, ma-realize nyo din yung pain ba, pag nakita nyo yung jowa nyo, naluloko nyo, tapos masaya na sa iba, naku, mas sakit pa yan. Tapos kayo bigo, tapos walay na naman dito sa yung jowa, wala kayong naging jowa. Kasi nagwala ka, tapos yung jowa mo yung ex mo, ang saya-saya na, may pamilya pinasal na, ikaw hindi ka pinasal. Mas sakit, yun ang pinakamalaking karma sa mga taong manluloko, ganun. Kaya huwag kayo mag-feedback ang jowa nyo hindi honest. Basta kayo honest kayo, hindi ka walang di yun kawawasak ng yun.
Sabi nga, dami ko sinasabi, ang dami ko alam eh. Ay, daming tawa ni Francine sa'yo. Ito naman, at kumamilin, kapag Based aliba on alin ako experience ka, alin ba yan? ka, inuman ka, ganyan. Kapag tandaan mo, kapag nakasalubong mo yung jowa nyo, ang bagong girlfriend mo, tapos ikaw, wala kang kasama, alin ka, tapos sit-sit mong dalawa, nakasalubong sa mga kang campaign. Batuhin mo. Wag kayong papahalata na affected kayo. Ang gawin nyo, salubungin nyo, smile ka pa, hi, ganun. Yung parang kunyari, feel pretty ka pa. Kasi kapag yumuko ka, or umiwas ka, or parang napahalata, naku, lalaki ang ulo ng mga ex nyo. My God. Yung parang ipakita nyo na, hello, you're not my best friend. Ganun ba? Ikat na deep inside nyo na hurt ka pa, wag nyo ipapakita yan sa mga manluloko ng jowa. Never. Kasi mas binibigyan nyo sila ng lakas ng loob na gawin at gawin nyo ng paulit-ulit. Kailangan mabawasan yung self-confidence nila. Ganun. Kasi kaya ganun ng mga ganyan, yung mga taong ganyan. Kasi pinakayaan natin kasi pinapakita natin yung So, imbis na magmukmo kayo dyan, pabayaan nyo yung pag-aaral nyo, yung trabaho nyo, magpaganda kayo, punta kayo ng spa, magpasalon kayo, bumili kayo ng lantakin nyo yung glutathione para pag nagkita kayo ng gawa nyo. Oh my God! Bon, gusto ko magluta kaso gusto ko magluta, Bon, pero wala akong pangluta, my God. Or magpaano kayo, salon, or mag-relax ka, ganon. Yung mga parang ganon, tapos magpa-sexy para pag nakita kayo ng jowa mo, yung pang Hindi pwedeng tumalon sa tulay. Bon, hindi pwedeng tumalon sa tulay. Walang side oy. Wag kasi life is precious. Life is a gift. Ganon. Okay lang naman yung mga Sana all strong, Bon. Sana all strong. Natural na sa taong yan. Siyempre naman, saktan ka, nagmahal kayo. Pero, wag naman yung sobrang, don't prolong the agony. My God. Di kasi ako ganun, Bon. Iingat mo sa magdamag, okay lang yan. Iingat ako magdamag. Then, kinaumagahan, make yourself pretty. Ganun, make yourself handsome. Sabi mo yan sa lamin. Siguro nga hindi siya para sa akin dahil at least alam ko na ngayon manuloko siya. What if kung kayo na naging mag-asawa na? O, diba? Mag-asawa na. Mas masakit yun. So, ganun lang. Parang i-reverse nyo na lang pain. And then, yun na nga, parang hindi na sila sasaktan. Burahin nyo na muna yung mga picture nyo. Oy, wag nyo na in-stock yung mga account. Kasi yung iba kasi, masyado tinotorture yung sarili. Hiniloko na nga. I-stock pa, no? Mag-stock ka ng account. Mamili ka kay sabi si nanay. Mag-stock, oy. I-unfriend nyo na yan. Bakit mamiliin? Kulang pa ang puti mo. Nay, di naman ako maputi eh. Anong hindi maputi ka naman na eh? Yung puti-puti. Ako noon talagang madaming talaga ako. I didn't class of gluta talaga. And then nang nag-summer, ayun, back to normal. Tapos ito nga, pinabutan tayo ng 3 months na walang pasok. Sana man nakukuha ng budget pambili ng gluta tayo. So, bumalik talaga ako sa nugnog. Naging nugnog talaga ako ulit. Kaya yun, parang sabi ko. Pag sa LS namin, sa susunod mga LS namin, abangan nyo yung mga hugot lines at mga payo ni Bon. O abangan nyo yun, maganda yung mga yun ang magiging topic natin at hihingin din natin mga payo kasi may yung mga gusto mag-share na kanilang mga problems, ayan, sagot ko mga yan at hihingin din natin ng mga opinion si Mami Len and ako si Yoshi Boy at yung mga gustong umakyat para magbigay din ng kanilang mga suggestions. Yan, maganda yun. Pwede ba magsinungaling sa opinion? Alam mo ba, ang gusto ko kasi sa LS, gusto ko kasi, ako kasi yung taong Mami Len, ako ang taong gusto kong binabago yung mga nakasanayan ng iba. Ayokong sa LS, ang iniisip nila pag sinabing live stream, isdaan agad, puro isdaan. Ayoko. Gusto ko kasi sa sabi isdaan. Ni Francay, ako boss, papayuhan kita. Yung something like, you have, parang i-conversation between you and your audience. Hindi lang sila nakafocus doon sa makukuha nila sa'yo as isda, as watch hour, as ganito. Mas maganda yung magkaroon ka din, makilala ka din ng audience, magkaroon din siya ng idea galing sa'yo, advices from you. Yung mga ganun, yung kasi yun talaga yung dapat magre-reach out ka into your audiences na gagawin mo silang kaibigan. Hindi yun lang dyan. Kasi ganito, paano kung wala ka ng budget pang premyo? Paano kung wala ka na makuhang sponsor? Paano kung wala ka talagang wifi na?
Sino manonood sa'yo? Nasanay sila sa namimigay ka ng ganito, ganyan. Kasi not all the time, mayroon tayong budget, di ba? So, ibabalance natin na kailangan, hindi lang sila pumunta sa atin para lang sa isda. Kasi pag nangisda na sila, wala na. Minsan umaalis, no? Wait lang, Mapapansin mo, di magbasa ba? tayo Oo. magbasa tayo. Nakuha na nila yung gusto Ayan, nila. Hindi na sila mag-stay. Ganun. bunawat na. Sa magbasa tayo. Ay, yan dapat din ganyan, Bon. Nakainom ata si Idol, sabi ni Da. Ano ba nangyari ha? May nadurog bang puso ha? Si Fransay Bon, Actually, payuhan nasabi mo. lang. Haha, si Sabihin ko sa Fransay inyo, daw, payuhan daw. I've been into many relationships. My God, hindi ko na yata mabilang. Ganun ah. And lahat Wow. yun, talagang, sabi ko nga, kahit pala gaano ka kagaling mag-advise, and pag ikaw na yung nasa sitwasyon na ganun, ewan ko, talagang masasabi mo na, totoo yun, na parang nagiging tanga ka din minsan talaga sa love. Yung sinasabi, huwag ka ngayong tanga, hindi natin True pwede sabihin. naman, nakakatanga talaga. Number one talaga yan, kapag in love ka, medyo nagiging tanga ka lang talaga, medyo nagiging blinded ka rin. At hindi natin pwedeng sabihin na hindi ka ganun. Lahat ng tao, kapag tinamaan ng husto, nagiging blind. Pero yun na nga, Ganun ba yan? okay lang yun. Ang importante, nagmamahal ka ng totoo. Ngayon, pag nasaktan ka, care na, at least nagmahal ka ng totoo. Yun ang isipin nyo, huwag kayo masyadong sigurista, oy. Alam ba, nagmamahal. Kung magjojowa ka lang at masyado kang sigurista, huwag ka na magjowa. Dapat if magjojowa ka or papasok ka sa isang relationship, you are willing to take a risk. Kung nga, sugal nga yan, diba? Isusugal mo yung puso mo, gano'n. Huwag kang masyadong playing safe, kasi pag playing safe ka, wala din. Ibig sabihin, naging unfair ka din sa partner mo. Parang gano'n. Kasi pag playing safe ka, parati kang nagdududa, parati kang takot. My God, magjowa ka pa, di ba? Kailangan pa nagjowa ka, sige lang. Just give your 100%. Wala namang masama kung bigyan mo yung 100% love mo. Wala namang masama dun eh. Diba? Kasi papagawin mo yung 100% yung love niya sa atin, diba? Namatay nga siya dahil sa pagmamahal, diba? So, bakit niya natin kayang gawin? Ganun yun, mga kalabidabs na. Paano pag mahal mo, tas di ka mahal? Sabi nga, kung mahal mo, huwag ka namang magmahal ng di ka naman mahal, oy. Masyado naman yung torture. Siyempre, you have to balance everything. Diba? Torture mo rin sarili mo. Paano pag katawan mo lang ang habol? I-goodbye mo na yan, mami. Malalaman nyo yan. Huwag kayong papatol sa mga jowang, kung mahal mo ko, ganito, ganyan. Ay, naku, my God. Bumilib kayo doon sa mga Di nakasagot eh. Paano pag mahal mo, tas di ka mahal? Sabi ni Fransay, hindi nakasagot. Ay, nakasagot ako. Pero ang tagal, di ba, Fransay? Ang tagal niya makasagot. It's a case-to-case basis, di ba? Pero kung nagmumukha ka ng mga, huwag ka magmamahal, di ba? Kasi may mga taong pakipot, di ba? Paano pag maraming dahilan para magstay? Iba-iba kasing situation. May mga taong una, hindi ka gusto, yung parang ayaw sa'yo, pero pag tinigilan mo, sa na-realize na mahal ka, may mga ganong sitwasyon kasi. Kasi yung nakilala kong gano'n, yung parang hate na hate niya yung guy, parang hindi niya naman gusto, ayaw niya, hate na hate niya, hanggang nag-stop yung guy, tapos na-realize, parang na-miss niya, may mga gano'n, kahit iba kasi yung situation. Na-stack up daw. It's a case-to-case basis, Mamilan, kasi may mga tao na hindi tayo gusto, pero kailan tayo parang naglalaylo, na-miss ko. Then yung pumpasok yung, na-realize ko pala, mga gano'n. Kaya it's a case-to-case basis. Yeah. Pero yung talagang halatang pinatutulakan ka na, my God, huwag mo na isiksik yung sarili mo, kawawa ka naman, wag na. Paano pag yun na lang ang dahilan para pag may dahilan ka para kumapit? Anong dahilan para kumapit? Kung hindi ka naman nga mahal na, kung hindi ka mahal, ba't ka kakapit? Sabi nga, ganito yun, Mamilen. Ang relationship. Ayan na rin si Drew. Andyan na si Drew. Parang yan eh. Parang sabihin na natin, isang ballroom dancing na. Parang kita nag-ballroom na ikaw lang mag-isa. Wait lang, may sabi si Fransay ha.
Tama na, na Busbon, ha? Tapos gustong-gusto nung kayo na ayaw mo na. Ha? Gustong-gusto nung kayo na ayaw mo na. Ano kaya yun? Kung kailan huli na sa kapamatauhan, sabi ni Nanay, love is blind, but the person who love. Hindi, alam mo talaga, mga kalabidabs, no? May mga sitwasyon talaga minsan, alam mo yung nakakaramdam tayo ng parang na-fall out of love. Natural yun. Alam mo guys, Natural yun. maganda pala Lalo tong na topic na to, pag di ka antukin. lalo na pag syempre Lalo na matagal pag na si kayo Bon nakasama. nagsasalita lang. Lalo pag kayo na Shout out magkasama. Drummond Qatar, shout out kapatid. Minsan talaga nakakaramdam na dumarating sa time na parang medyo nakakarating sa one factor. Mayroong mga ganun. Yan yung lalabanan ng isang relationship. Teka lang, may sabi si Yung Francay, gustong-gusto mo dati, pero nung kayo na, ayaw mo na pala. yan ang tinatawag May ganun kasi, yan ang tinatawag na infatuation. Ano infatuation? Explain. Yan yung parang pabugso-bugsong nararamdaman. Akala mo mahal mo pero hindi pala. May mga ganun. Kaya nga, di ba, pinakamahalaga sa isang relationship is yung magkakilanlan muna kayo. Huwag masyado magmadali kasi Francay. Si Francay siguro nagmamadali. Ang iba kasi, yung parang sinasabi mga dapat first daw, mga anik-anik, mahal na kita, my God, mahal mo na agad ako, hindi mo mga kulubusang kilala, dapat siguro lilipas mo na ang taon bago makilala yung isang tao yung mga ano niya, yung mga weakness niya. Minsan kasi kung kailan na kayo nag-anniversary, minsan doon na lumalabas yung mga hindi niyo pala gusto. My God, doon na lumalabas yung mga totoong kulay. Tapos ganyan. Kaya nga 'di ba, yun ang pagkakamali ng iba na masyadong nagmamadali na parang takot na maubusan ng jojowain. Ay naku, kahit anong ilang edad Nandyan pa rin si Da. Thank you, Da. Kaysa naman kayo na, tapos na-realize nyo, ay, hindi ko siya gusto, my God, hindi ko na pala siya love. O di kawawa naman ng tao. Dapat kasi hinintay muna na yes. Number one na pinakamahalaga sa lahat. Magkakilanlan. Kinilatis muna dapat. And sa una pa lang, huwag na kayo magpaka-plastic. Yung pinapakita nyo namang good side nyo, ipakita nyo yung bad side nyo. Yung kayo ba, maging true. Ganyan. Kasi kung kailan naging kayo, sakto na halimbawa, may ibang mga lalaki, sa mga lalaki, halimbawa, may ibang mga lalaki na super behave, oh my God, parang hindi nakikipag-away. Ayan, yung naging asawa na may God, lasinggero pala, basta traumatized. May mga ganun, yung iba naman babae, sweet, yun pala, talakera, my God, may mga ganun. Ganun, sa umpisa pala, pinapakita nyo na, at sinasabi nyo na sa part, itong ugali ko, ganito ako, ganyan, kaya mo bang nakisama yung ugali ko, ako seloso ako, lasinggero ako, ganyan. Pero ito naman, kung may mga negative naman kayo na side, pwede nyo naman, hindi naman totally nababago ang isang tao, pero kaya nyo medyo bawasan ng konti yung mga sa tingin nyo nakakasakit sa partner nyo. Kaya sabi, give and take yan eh. Halimbawa, masasaktan yung partner. Number one, kung mayroon ka talagang respect and care sa yung partner, huwag mo sasabihin sa partner, ako na to, ito na ako eh. Ba't mahalin mo ko kasi ganito? No, huwag naman gano'n. Masyadong ka naman selfish. Oy. Paano Bon? Halimbawa, ito. Inaabuso yan ng iba. Kung mahal mo ko, tanggapin mo ko. Hindi, no? Kung mahal mo isang tao, dapat nararamdaman mo din yung mararamdaman niya. Mga ganun ba? Give and take nga. My God, ang iba inaabuso yung mga salitang, kung mahal mo ko, tanggapin mo ko ano ako. My God! Hindi ganun yun, oy. Kailangan din, mayroon ka din konsiderasyon. Paano, Bon, paano pag nangakong magbago, pero pag pinagbigyan mo na, ganun pa rin? Promises are made to be broken. Ganon. Hindi lahat ng pangako kasi natutupad. Pero nasa tao pa din naman yan. Ako kasi, hindi ako nagbibigay ng promises na hindi ko naman kayang gawin. Kasi nga, alam ko yung feeling na pag napangakuan mo tapos hindi mo natupad, yung bang pag umasa yung tao, masakit. So never. Kaya wag na mangako, di ba? Mas maganda yung bang hindi ka magbigay ng final mo o hindi ka sasaktan mga ganyan. Hindi. Aba, parang personalan na to Nawala na. O di ba nanahimik na siya? Kasi nasa sayo naman yun eh. If nangingibabaw na wala ng tubig yan. Honestly speaking talaga mga kalabidabs kapag mahal mo isang tao,
kung talagang seryoso ka, talagang hindi ka gagawa ng something na makakasakit ng damdamin ng partner mo. Totoo Oo yun. naman. Pero kung hindi ka masyadong Parang hindi attached, naman. Parang no, hindi naman. yan ang nakakalimutan ng karamihan. Kasi kung mahal mo talaga yung isang tao, ito ang masasabi ko talaga, kung talagang genuine love yan, hindi ka gagawa ng bagay na makakasakit ng damdamin. Kung mag-iisipin mo parati, what if ikaw yun? Ikaw siya. Ibig sabihin yan, Mamilin, kapag ikaw ay walang paki at nagmamanhid-manhidan ka na masasaktan mo yung partner, ibig sabihin, hindi yan genuine love. Iba-iba kasi yan eh, you know? Mahirap, pero yun talagang reality. Kasi Ganda alam mo nitong kung talk bakit, show natin, no? Dami nakaka-relate sa alam mo ba baba. kung bakit kasi nga, yun na nga, di ba? Ang sinasabi ko nga, sabihin natin we are human being, bakit? Yung, i-induce nga, di ba? Bakit nga si God nga, di ba? Genuine yung love. My God, nasaktan siya. Pinatay pa siya, my God. Pero, di ba? Genuine. Ganun. Yun ang gusto kong parating sa karamihan Dahil dyan. dyan, Kung mahal kayo, guys. just give your Dahil genuine love. dyan, 2 hours na tayo, guys. Ayun, oh. Salamat. Bon, itira mo yung mga hugot mo sa Pero LS kung, natin, pwede ba? paano kung may mga anak na dapat hindi lang sarili? Ito naman, about naman sa parents, please, give importance to your parents, no? I mean ba, Para naman ako sa kasi akin wala kasi, natawa ako ko doon, kasi wala naalala akong ko yung parents. Wala na akong nag-LSCUs, parents, mayroon kaya, ganyan. Ako naman very kasi, important. para sa akin kasi, lalo na ngayong may anak ka na, di ba? Parang mas Mm. isipin ko na lang yung anak ko kaysa sarili ko. Oo, pero yun na nga, siguro din, may mga anak na minsan Kaya, talaga nakakalimutan. siguro, handa ka nang masaktan, handa ka nang Tandaan nyo, ito, gagawin. very good advice na remember kung ano yung ginagawa niyo sa magulang niyo ngayon, gagawin niya ng mga anak mo in the future sa'yo. I assure you that. Totoo yan. Kapag hindi kayo loving na anak sa iyong magulang, magiging magulang ka someday, and yung mararamdaman mo yan soon sa mga magiging anak. Ganun lang yan. It's parang ano lang yan eh. Parang karma lang yan. Sabi Ganun ni yan. nanay, natawa ako nun, Bon, nung nagpapaiyak ka ng LS ni Yus na merong ganyan. Oo nga, di ba, yung sabi niya, mahal na daw niya si Yus. Grabe, yung babae na yun, ang hard, no? Isang araw pa lang, Nag-comment ba yan? ay, grabe, ang hard talaga niya. Yung girl na yun, pinagsabihan ko talaga siya, my God. Hindi Di, ako wala naniniwala ako. sa ganun. It's just an admiration or infatuation is Pero ang different sabi from- naman kasi niya, ganito, mahal na mahal niya ngayon, pero bukas wala naman daw na. Di ba, ang gara na niya magmahal? Hindi Kasi yun. ako mo ha, yung mga pag ganun nagmahal kasi, ako, yan yung matagal, sinasabi mawala. natin pabugso-bugsong damdamin. Kaya madaming nabubuntis ng maaga dahil sa mga ganyang bugso-bugso ng damdamin. Okay? Kaya ang mga ganun kasi, yun ang very difficult din sa atin. Yung mga madali ma-fall. Kasi Oo. minsan may mga tao tayo nakakasalamuhan ng pagsamantala din talaga. Alam mo naman mga Oo, totoo pagsamantala yun. talaga. Na porque alam na may gusto sa kanya, isinamantala na. Tapos iiwan Oo. ganun. Kaya Ganon. tayo yung mga girls dyan, just be very careful. No? Ingatan natin yung mga sarili natin kasi yun na nga, hindi talaga nawawala sa mundo natin yung mga taong mapagsamantala. Nandiyan na yan, makakibat na yung life natin. Sabi nga, di ba, there's always a good and the bad. Yan. Huwag nating hayaan yung bad ang succeed. So we have to be strong. We have to be wiser. Pero wag No, naman sobrang no comment si Fransay. Si Fransay, no comment. Nanay, ano ba talagang ginagawa ni Parang Fransay? may tampo Ano ba yata talaga si yung nanay. Parang mayroon tayong pag-uusapan na tampuhang mag-ina Ano ba talaga? Dito na tayo, Parang usapan na natin yan. My God, Fransay, umamin ka na. My God, parang gusto, nawala yung, ayan gusto nyo, no? Ngayon, nawala yung antok nyo. Ngayon, na-extend yung oras. Lampas na tayo ng 2 hours, my God. Anong gusto yung mga topic. Di ba maganda yung ganitong topic? Di ba hindi puro isdaan, my God? Oo, ganda nga eh. Hindi yung usual na Daming tawa talaga ni Fransay. Daming tawa. Patawa-tawa lang yan, pero totoo yan. Di ba, Nay? Totoo yung mga pinagsasabi na tamaan. Natamaan ka, Fransay. One way of making bonding with, para manatiling loyal sa inyo ang inyong mga subscribers. Ibig sabihin, Bon, ang ugali ng bata ay ugali ng magulang. True. Subscribers nyo,
mas maganda na mas nakikilala kayo ng subscribers nyo, ng mga supporters nyo, ng mga viewers nyo. The more nakikilala kayo ng viewers nyo, the more na nagugustuhan ng viewers ang personality nyo, the more sila manonood ng video at magsusupport sa inyo. Pero kung nakilala kayo as namimigay lang kayo ng load, walang mangyayari dyan. Ang habol sa inyo yan, load. Mamobre na kayo ng mamobre dyan. Hindi pang habang buhay mamimigay tayo ng load at hindi pang habang buhay ay bibigay natin yung pera natin for them. Huwag nating i-spoil yung ating audiences sa mga pinami. Siguro pa samantala, ako kasi iniisip ko, ang iniisip ko lang, mamimigay siguro ako ng mga ganun pa premyo kapag yung mga audience ko ay talagang mga close friends ko na, yung mga talagang supporters ko na. Pero kung hindi ko pa mga kilala, hindi mo na ako magpapagames, hindi mo na ako magbubutas ng pera for people na hindi ko naman din talaga sure na isusupport ako all throughout. Kasi ang number one sa mundo ng Misteryoso ako, haha. Misteryoso daw siya. Tama, boss, ha? Tama po. Kasi ganito yun mga kalabidabs, no? Ang mundo ng YT, kahit gaano natin kadami ng subscribers, kapag umabot ng taon, mga kalabidabs, ito, accept the reality, kapag umabot po ng taon, ang ating subscribers ay hindi po nanood ng halos ilang taon na, aalisin po yan ni YT sa atin. Meron po akong kilalang monetized channel, 800 subscribers po ang tinanggal. My God! Ibig sabihin kasi, yung 800 subscribers na yun, hindi na kasi nanonood, hindi na siya, wala na kasi siyang connection. Kapag yung subscriber niyo wala ng connection, lalagasin niya ni Lolo, my God. So, ang gawin nyo, you have to find the ways na makilala kayo ng supporters nyo, ng mga viewers nyo. In what way? Sa live stream nyo, gawin yung something like, ako, di ba? Kung pumunta man sa akin 10, wala akong pakialam. Kung pumunta sa akin 13, wala akong pakialam. Kasi ibig sabihin, pumupunta sa akin talaga sa live stream ko na wala akong binibigay kahit ano. Yan yung maasabi ko na nandyan sa akin kahit wala akong ibigay. Yan yung support. Ibig sabihin, pag nandiyan yung support yan, all throughout susuportahan ka yan. And then, yung support ko is nandun din sa kanila. Ganun yun. Diba? Aanhin mo yung napakadaming viewers, mapagdating oras, labas-pasok lang. Pag nabigay mo na yung gusto nila, hindi na babalik. Ay, hindi na ako magbabalik. Nakuha ko, napag-graduate na ako. Mabuti kung napag-graduate mo, marunong tumanaw ng utang na loob. Ang dami-dami akong kilala na i-promote. Utang na loob, Bon. Manahimik ka na. Sabi ni nanay, hoy, Bon, hindi na nakapagsalita si host. Ay, ganda. Ito yung kasi sa si Rockstar, no? Tsaka, okay lang yan. Di kasi inantok sila, di ba? Okay na yan. Ikaw yung guest ko di ba? Ikaw yung guest ko. Siyempre yung guest ang dapat magsasalita. Ayan. Ayan pa rin si Jessa. Ayan o, Mr. and Mrs. Mon Qatar, salamat sa pag-video ninyo. Ayan ang video yung mag-asawa niya. Wala yung antok nyo, no? Pwede ko ba dito, abutin to ng 3 hours pag ako kausap nyo dito. Abutin to. Ayun, salamat naman. At tapos pala naka-video. Sinasadya ko talaga pahabaan yung mga oras. Alam mo kung bakit? Sinasadya ko talaga para naman kasi ng ng watch hour, no? Oh my God. Tsaka nag-i-stay naman sila di ba? Ha, sabi ni Francis. Okay, Francis, ha? Baka may tampo sa'yo si nanay, ha? Love your parents, gano'n. Pero yung importante sa lahat is, kasi ako nagigit na sa mga parents. Alam mo, si nanay kasi very supportive. Siguro kung buhay yung mother ko, supportive din sa akin. Sana all supportive na nanay. Parang maluluha na naman ako talaga. Ay, miss ko talaga yung mother ko kasi ang mother ko talaga, siya yung madalas na nilalapitan ko ng mga accomplishments ko talaga. Kapag may award ako, siya yung nalapitan. Oh my God. Ngayon wala na akong masabihan ng mga ko. Ay, ang dami ko na subscriber, mami. Ay, mami, may akong views. Wala na nga. Ganun. Yan. Tama, boss. Mamaya na mag-end. Mamaya na mag-end. Sarap na magpintuhan natin. Ngayon napunta na tayo sa love life. Ngayon napunta naman tayo sa parents. Paano naman natin pag-uusapan? Kaya sa mga anak dyan. Sa parents, may iyak na naman tayo sa parents. Love your parents. Number 1 yan. Love your parents. Never kayong sumagot. Saka wala namang ginawa. Magkwentuhan na lang tayo. Tsaka ang ganda kayo ng topic natin, kapupulutan ko ng aral, hindi lang sa mga magulang, between magulang yung anak, hindi lang sa mga magjowa, at hindi lang sa mga friendship, kundi pati sa mga subscribers, my God.
Kaya ako, hindi ako nag-feel bad. Di pumupunta lang sa akin sa live stream ko, 10 o 3. Wala akong pakialam. Basta at least kilala ko na kung sino pumupunta sa akin. Alam ko na kung sino yung mga pagkakatiwalaan ko talaga. At talaga maasahan kong tunay. At yun yung mga pasasalamatan ko hanggang sa ako'y succeed na. Hanggang sa ako'y malay mag-famous sa kasakali. Oh my God. Pero ito naman, kung ano, yung iba kasi nakagraduate lang ng 1,000, may ganyan, hindi man lang ako napasalamatan. Pero okay lang. Pero di ba, ito yung sinasabi ko sa lahat. Huwag kayong makakalimot sa mga tao naging naging way ng yung success. No, always be Correct. thankful. Dapat maging thankful pa rin kayo mga kalabidabs. Kailangan maging humble pa rin kayo at huwag naman kayo maging snub. May mga kilala din akong big YouTuber na naku, napaka-snub. My God. Hindi man lang mag-reply sa mga chat. Porque iba ang daming ayoko ng ganun. Ako sa totoo lang. Pansin ko yan, Bon, di ba? Ang dami kong isinubscribe na na mga sikat. Hindi mo lang mag-thank you. Ina-unsub ko na lang. I mean, kahit gaano ka pa kasikat, dapat you have to love your audience. You have to love your fans, your viewers. Hindi yung, pakialam ko sikat na. My God, huwag kang ganun. O kung hindi naman sa viewers nyo, hindi naman kayo abot sa ganon. Yan. Dapat remain humble. Humble. Ganun. Yes, Ayan. tama. Always be grateful. Kasi kung wala yung mga tao nag-support sa inyo, hindi kayo magiging success. Correct. Thank you Kaya very ako much. diba? Hindi ko na pinapangalan. Basta nagpapasalamat. Kasi minsan, minsan di mo na maalala yung mga pangalan. Minsan kakalimutan natin. Kaya minsan, generalize ko na. Kasi minsan sinabi ko, alam niyo na kung sino kayo. Yan, thank you so much. Tapos, yun, hindi ko pa rin nakakalimutan. Yan, si Ma'am Dolor. Yan, parati kong pinapasalamatin si Ma'am Dolor na naging way para maging correct yung yung channel ko kasi siya yung napakilala sa akin doon sa mga OFW, ganyan. Kaya kasi wala akong nakuhang support sabi ko, parati ko sinasabi, wala akong nakuhang support sa sarili kong group dito sa Facebook. Wala pa ako sa YT, and then nag-start ako mag-YT. Walang support ako nakuha sa 3,000. Wait lang, may sinasabi si Franchay. Tama talaga, boss. Parang yung chinachat ko di pa sinisin. Tapos yung isa po, nagsin ilang araw na, Sino kaya yun? Oy, Sino ba yun? hindi ako, nako, sino kaya yun, Kayo talaga, hindi kayo nagsisin, Uy, ako pati, alam mo, sa totoo lang ako, may mga chats na ako na yung nafi-filtered. My God, minsan hindi na pa-pop out. Kayo talaga, ba't May niyo mga ako gayahin na nagre-reply talaga ako? Mabait naman daw si Francay, sabi ni nanay. Wait lang, kukunin ko yung charger. Siyempre, mabait yung, ganun talaga, Nay. Mabait yung nanay, Magtaka pa ba kami, Correct. di ba? Sana all. Mabait. So, shout out sa mga nandyan. Nagustuhan nyo ba yung topic ni Bon for the night? Ayan, nasa na si Bon. Mabait, ni God. O diba, nabot tayong alas 11. Oo nga Alam nyo, papikit na yung mata ko. Kung di lang tayo nagkukwentuhan dito, wala na, humilik na ako dito sa taas na naman. Maiwan na naman ako sa taas. Nag-end na pala, my God. Sabi, Bon, si Ate Jane, sobrang aga naman daw kasi yung LS mo. Ko, my God. Parang usapang pamilya na ito. Mayroon bang problema? Talaga, mas mabait pa papa niya. Wow, sana all. Mas mabait. Sige, mabait si tatay. Oo, Bon. Pag medyo siguro mas Bon, yung LS mo, mas madami manonood sa'yo. Si Francay ang alas 5 pa lang nandyan na naku, nakatamsak na agad. My God. Si Francay yung kauna-una kong audience, viewers, ko, live stream ng alas na madaling araw, di ba? My God. Hindi na yun natutulog Maaga talaga. Dumating Kaya sa akin sinasabihan ko siya. Sinasabihan ko siya pag-video sa akin. Agad. Pag nakita ko siya sa ibang LS, sabi ko, matulog na siya. Ako na lang maglapag ng link niya. Kasi parang wala nang pahinga, ML, UIT, trabaho. Francay? Si Francay. Kaya sabi ko, sige, pag nakita ko siya sa ibang LS, ako na maglalapag ng link niya. Kasi, my God, ML, trabaho, YT. Pwede ba, Francay? Bigti na.
Kasi yung ML kasi minsan distraction din yung focus mo sa time mo sa YT. Tanda mo ang YT pati ang daming Oo. kaya hindi na ako nag-ano talaga kaya hindi talaga ako kasi may mga kilala ako na vloggers na nag-focus sila sa kaka-ML, napabayaan na lang yung content, sayang ng channel. Sayang ng channel nila. Ang problema doon, sino pa manonood sa'yo pag in-stop mo na Hindi yun, na di ba? gumagawa ng mga content. So sabi ko, wag yung sayangan yung channel, oy. Wag kayong mag-focus diyan, wala naman kayong diyan yung channel. Wala nalugmok sila pareho sa ML. Ayan, gising talaga yan. Bon, kasi ang trabaho niya gabi. Minsan daw, Bon, kasama niya white lady. Alam ang trabaho ni Banzai? Night shift, ganun. Night shift. Katulad ni Tropang Bonus mo yan, naka-night shift. Hindi siya makasupport. Tapos, Sila yung mga sa umaga natutulog. Sila yung mga maaga talagang dumarating sa aking live stream. Ayan. So, thank you so much talaga. Kahit binabawasan ako ng 6 na oras, 2 oras, na may namang bumabalik na mas mahigit doon, like, Oo. araw, 28 Malapit na yan, hours. Bon. Malapit na. Binawasan man ako ng 6 hours, may sure naman na papalit sa kanya na 28 hours. Kaya, yun. Kaya kahit medyo... Aray ko, Lord. Yes? Nabawasan na naman yung WH mo? 6 hours. My God, 6 hours. Ngayong araw? Sige lang, kuya. 6 hours. Pero yung hindi pa pumapasok kasi yung live stream ko ngayon tsaka yung kahapon. Kaya for sure, yung kasi every other day naman ata, every other day naman yung pumapasok. My God, may nag-iinuman na naman dito sa labas, nakakainis. May ginagawa ko kanina kasi sinecheck ko yan, kino-compare ko parate. So kung dati ay mayroon na akong parang nasa, alam mo na yung 1,854, ganun something. Ngayon, ang nangyari ngayon, 1,800, 1,000, 130 pala. 180, gano'n. Tapos, parang nabawasan naman siya ng 600, ganyan. Tapos yun, makukomputing ko na siya. Sabi ko, binawasan ko 6 hours. Kino-compare ko siya. So, mag-update naman ng bago yun. After 2 days, madadagdagan na naman siya. After 2 days, mababawasan na naman yun. Ganun siya. Kasi nga, may mga nag-expired na akong videos na watch hour. So, yun ang malaking tulong talaga ng LS. Kasi, malaki yung naibibigay niya. Alam ba, nabawasan ako ng 6. On the next day, mas madadagdagan ako ng, sabihin natin yung 28 ko, magiging lang siya. Magiging 26 na lang. Ay, tama ba? Tama ba, no? Alam ba, nabawasan ako ng, sabihin natin nga, mayroon akong 28 hours. O di, ayun, wala si Mami Lynn, mayroon akong 20. Kung nabawasan ako ng 8 hours, mayroon akong 20 hours pa rin na papalit. Or, di ba, mga ganun. Oo. At least, hindi ka nasisiro. Kapag, ayun nga, sabi nga, pag wala kang content muna, mag-live stream ka. Yes. Ganon. Pag may plano kang gumawa ng content, gawa muna. Pero ito din sinasabi ko sa pinakamahalaga din na parati kong sinasabi din sa mga YouTuber din, wag lahat. Although yes, we are on the watch hours, kasi mahalaga naman tayong watch hours sa watch hour natin, sa mga sisimula pa lang, kailangan natin ng watch hour. But lagi nating tandaan, pinakamahalaga din ang content. Very important din ang content. Why? Kasi yung content, yan naman is para sa mga audience natin na manonood. Kasi tandaan natin, kahit malagyan ng commercial yung ating live stream, hindi yan papanoorin ng ordinary viewers. Sino manonood ng 1 hour and 2 hours natin live stream? Walang manonood niyan. So, ibig sabihin, yung live stream natin ngayon, kung hindi yan panonood ng mga kakilala natin na yung parang i-play nila para sa atin, kung ordinary viewers lang yung walang manonood na ordinary viewers. Sino ba manonood ng live stream na 1 hour, 2 hours? Diba? Doon pa lang, hindi na buhay yung kikitain mo kung may commercial. So, doon papasok yung mayroon kang vlog. Kasi yung vlog,
Yan yung ano, at least mga 2 minutes, 3 minutes, 5 minutes, 10 minutes vlog. Yun yung panonoorin ng ng viewers nyo at yun yung parang minsan magiging magiging trend nyo at yun yung magbubuhay ng channel nyo. Yung video, vlog na ginagawa nyo. Kasi ang live stream talaga, hindi yan basta-basta panonood ng ordinary viewers na pag lumipas na yan. Pag tapos na yun, wala na. And then, pag monetize ka naman, hindi na watch hour ang pagbabasehan dyan. Yung yung commercial na. Views ng ads. Dollars ng usapan dyan. Kaya yun lang din papasok yung vlogs na And then, syempre, maganda pa rin yung parang pa rin yung pagsabayin. Mayroon kang live stream, mayroon ka rin. Kasi di ba sa live stream, mayroon din yung mga napapalipad, mga friends mo mga napapalipad. Ayun lang, super chat, mga dollar. Kumbaga, mas maganda, the more na mayroon kang live stream, the more mayroon ka din na vlogs para doon din sa audience mo at doon din sa mga friends mong YouTuber. Kasi sa atin, magsusupport sa live stream natin, kundi naman tayo artista kasi wala naman talagang ordinary viewers na manonood ng live stream natin. Ang manonood sa atin, mga kapwa-vlogger din natin eh. Mostly, di ba? Mostly naman mga vlogger din na katulad natin or mga kamag-anak natin. Pero yung viewers talaga na gusto lang mag-YouTube, walang manonood ng live stream. Ang panonoorin niya, yung mga vlogs na something like may makukuha silang ideas or matutuwa sila, gano'n, mga tips, mga gano'n. Entertainment talaga. Yap, nagsara lang ng pinto at may mga lasing. Nagsara ng pinto at baka daw pasukin ang bahay. Baka daw biglang pitasin ang pakwan ni Mami Len. Kaya dapat magsara ng pangmahay. At dapat ang pakwan ay ingatan. Ayan. Maraming salamat pa rin sa 7 million viewers natin dyan. Actually, yung LS ko kasi is para more on tambay-tambay lang. Wala more chika-chika, gano'n, sounds it. Nasa Hong Kong kasi yan. Nasa Hong Kong si Ate Jane. Support lang kasi yan. Jane sa aking watch hour pa. Kaya tinatsagaan ko muna talaga kahit alas 5, igising ako. Pero every Saturday, mayroon tayong magiging mas topic about yung mga hugot ni Bon. Ilo-launch ko yan on Saturday. So yun yung parang every weekends kapag day off ko, may something tayong pag-uusapan. Like mga ganito ba, mga hugot something, kung ano mga problema nyo sa buhay. Yan. Pwede natin yung pag-usapan para at least naman, maiba naman yung atmosphere ng live stream, hindi puro isdaan. Kasi karamihan ako nakita, isda. Ako naman mag-good. Ang mga mo'y malangsa na tayo niyan, my God. So, kumaga, mayroon na tayong mga sinusuport na nagpapaangat. Siguro, ayoko nang gayahin yung paangat nila. Kumaga, sinusupport ko na lang sa kanila yung paangat na sa kanila yun. Sa akin, iba naman. Para at least, hindi din maging parang kompetensya. Kasi, ang pangit yung nakikipag-kompetensya tayo. Yung bang, ito nakilala siya sa iba talaga. Gumawa ka din ng sarili mong trademark. Yung bang isa yung skill din. Hindi ka makapagpaangat kasi wala naman talaga ako katulad ko, paano naman ako mapapaangat, paano naman ako mapaplex. Sus ko load nga lang, hirap na ako, di ba? So nakikisali din ako sa mga pag-games ng mga natin, kaibigan natin sa sa YT, yung mga napapaangat tsaka mga napapa-games. O di ba sumasali din ako sa mga games kasi purita din ako sa load, no. Pero ako talaga kahit sumali ako sa support ko, gano'n. So ako naman, wala naman ako may offer na gano'n. Hindi naman ako pwedeng mapaplex. Wala naman akong laptop. Hindi naman ako pwedeng mapangat kasi unang-una sa lahat, paano nga, ang hirap nga, tsaka mag-promote ng watch hour. Ako nga, kapos din ako naman pag magpa-load. Umasa din ako sa mga kusang nag-play sa akin, di ba? Kumaga, hindi ako pwede mabigyan ng promises na gano'n. So ano ba yung kaya kong ibigay? Yung yung alam kong kaya ko lang. Yung mga ganito, chika-chika, ganyan. Good vibes lang ba? Yan, good vibes. Tama yung team natin talaga. Good vibes. Yes, kasi mahalaga sa mundo natin ay good vibes lang. Happy lang. Kaya mga title ko, di ba? Mga lang. Never ako gumamit ng grow yung channel. Kasi wala naman akong i-offer na ganun. Di ba? Ako rin naman, nung una, kwento-kwentuhan lang yung nilalagay ko. Wala naman nabibingwit. Ko. Di ba naman i-offer kong isda sa LS? Grow your channel, mga isda ka. Jesus Maria Joseph, nga 10-13 lang. Ang isda inan doon. Pag sinabi kong isdaan, may mga, Kaya ginagawa ko, kapag may napapagpad na dayo, ini-entertain ko talaga. Chika-chika, ganyan. Sinusupport, ganun. Kasi, para, yung dayo na yun, yung napadpad na yun, yung parang naligaw lang, napadpad lang sa akin, nakitambay lang.
malay mo gustuhan niya yung ganong tema, yung parang chika-chika, gano'n, di mag-stay na siya sa akin. Tsaka alam mo, yung mga ganitong live stream na wala kang ino-offer masyado, diyan mo makikita sino-sino yung legit supporters mo. Sino ba yung nandyan talaga sa'yo, na magsusupport sa'yo without asking any in return. Ganon. Yun ang Yeah. pinakamahalaga nating tandaan sa mundo. Sino-sino ba yung talagang nandyan sa atin kahit wala namang hinihinging kapalit. Yun kasi pinahalagan ko sa Correct. buhay. Kasi ako wala talaga ako may offer. Hindi talaga ako makakapag-offer ng mga kung ano-ano. Kasi wala din, nakapos din ako, baon ako sa utang, no? Saka yung nga, hindi na sila pupunta sa'yo pag hindi nila nakita na may papremyo ka, di ba? Saka na lang sila pupunta kung may papremyo ka. Pag wala, Correct. wala na. Kaya yun. Dapat Dito, boss, manonood talaga sila. yun ang kinaganda sa yun ang kinaganda sa ibang bansa kasi yung internet connection talaga is sobrang bilis. Kaya alam mo, Oo, maganda. isa sa nakakatulong din sa aking watch hour ay yung aking mga kaibigan OFW na sinakagayon ng vlogs na talagang bonggang-bongga talaga nag-play din ng aking yung mga may wifi talaga Oo, na kahit yan, si Ate Jane, ang lakas daw kaya ng alam mo, nila sa sinusukli ko na lang talaga. Sinusukli ko internet. na kasi hindi ko na sila mapangakuha ng watch hour eh. Kasi yun na nga, kapos din ako sa Ang ginagawa ko na lang yun, gumagawa ko ng mga vlogs, na something na ipopromote ko sila, i-endorse ko sila, i-shoutout video. Kaya dapat sana yung internet natin din dito. Malakas. Saka dapat talaga pag nag-LS ka, pagaling ka magsalita. Tulad ni Bon. Saan ka na, Bon? Bon James D, ayan. Salamat kay Bon James D sa kanyang mga payo. Ayan. Andiyan din si Nanay. Salamat kay Nanay. Nanay Maria Victoria. Ayan, nawala si Boss Bon. Sabi ni Franzay, nahulog. Ayan, ang hirap ng signal namin dito talaga, no, Franzay. Buti diyan makakasay sa abroad. Dapat ganyan, di man dito sa Pilipinas. Lalo na rito sa probinsya. Ayan ulit, nagbabalik si Signal Bon ko, I'm James so D. sorry. Medyo nawala. Ba't nawala yung signal ko? Yeah, malapit na kasi. Nagsasabi ka pa, Oh my nasasabi God, mo yung signal, anong nawala oras ka agad. na? O di ba, magti 3 hours? 11. Oo, magti 3 hours na tayo. Ang ganda, di ba? 2 and 41. Di ba? Ayan, salamat. Ang dami ng ka-BG, 6. Siyempre, di ba, malakas na bigay na watch hour niyan sa'yo. Oh my God. Dire-diretso lang, hindi na bumaba ng ng Siyempre, 5. ganun talaga. Ayan. Ayan, shoutout sa Yan mga mga organic friends natin kahit naka-BG lang. Mahalaga din yung BG. Alam mo yun, huwag kayong magtatampo kung minsan may mga naka-BG. Mahalaga ang naitutulong ng BG, Oo. promise. Yan, dyan na At least hindi sila maalis, di ba? Diyan ako nag-earn ng madaming Mas maganda yan naka-BG kasi hindi sila palipat-lipat. Huwag yung palipat-lipat. Oo. Stay ka lang talaga. Anong dapat talaga? Yan ang maganda sa nag-BG-BG ko na rin. Ito pala, nag-edit pala ako kay Maricar de Vera. Nakalimutan ko, may ina-edit pala ako. Ano pinapa-edit ni Maricar? Yung kanyang birthday greetings. Ayan, dami kong ginawa ngayon ng birthday greetings at congratulations. May pa-birthday greetings din si Maricar. Gusto ko na patingan happy birthday. Di ba? Wow. Yan, hindi ko alam yung maglagay-lagay ng mga effects na ganyan. Lahat yan sa KineMaster. Kaya sabi ko sa inyo, di ba, pag-aralan yung KineMaster kasi one of the best video app. Dinownload ko na, kaso nga hindi ko pa masyadong naaral kung paano siya gamitin. Power Director ginagamit ko.
Ayan. Nasaan na ulit si ano, si Maricar sa Dubai? Si ba si Maricar? Oh, sa Dubai. Walang watermark yang sa'yo, Bon? Ha? Walang watermark? Wala Yung tong kind- watermark. Ano yan? Binili mo? Ha? Hindi. Nandun na Hindi sa mo app ko yan. Mayroon akong app niyan. Mayroon akong link. Saan? In Send mo nga fairness, sa akin. Uy, in fairness, yung mga ano ko, yung tutorial ko, tsaka yan, itong link ng Kindmaster ko, pag-check ko ngayon, 1,000 views, no? Di ba? Ang ganda. Tsaka yung ano ko, yung tutorial ko, yung flying, ano ngayon, 4,500 views na, o di ba? Saan mo nilagay yung ano, yung link ng Kindmaster mo? Nandun yun, may dalawa kasi akong Kindmaster na ano doon, Kindmaster latest na version, nandun yung link sa baba, i-download nyo lang yun. Aling video doon, yung latest? Yung latest din na video? Basta din yun sa... Yan. Hanapin ko nga. May Nandun na-download yun. ako pero hindi ko pa sinubukan kung may watermark siya o wala. Pero syempre mas maganda yan kung subok mo na. Parehong walang watermark yan. Alin? Yung Oo. ano mo? Yes, pareho. Parehas yun, wala. Bukan ko nga yan. O, try mo yun. Maganda yun. Promise. Aralin ko nga. Yung ang problema ko, Ganda yung katulad ng ginawa mo nung sa prank mo kay Yos, yung fini-freeze mo siya, ano, ganyan, hindi ko pa alam yung mga ganun. Hindi ko masyadong, Parang may mga ano mag-edit. ako. Yung parang may mga pa-picture, tapos may parang pabulong-bulong na, ano. Nakakadagdag kasi yun, di ba? Yung parang lakas makakontrabida. Yung papikit-pikit ka, di ba? Mga ganun. Oo, yun. Fini-freeze mo Kasama siya. yung design master. Tapos bilang, maroon yun dito sa gitna, may i-press mong split, tapos lalabas na yun doon, tapos iba mo yung kulay, tapos mag-voice over ka lang doon, akala mo lang, pero joke. Mga ganun. Dagdag ano kasi yun, dagdag comedy kasi yun. Tapos yun, di ba, yung biglang makikita yung biglang pumikit si Yosh, mga ganun ba? Nalakas. Nalakas ba yun? Malakas yung sound effects niya, Bon. Dinig ba? Nag-explore ako sa mga sound effects. Mas ano kasi, sa Kindmaster kasi, meron na siya mga sound effect na kasama. Kaya maganda siya. May watermark po bang yung akin po, wala na po siyang Kindmaster. Wala na po siyang Subukan ko ang hanapin yung sa'yo. May dinownload ako pero hindi ko pa sinubukan. Masubukan ko nga. Anong video mo yun, Bon? Yung sa may floating body? Bon? Nawawala si Bon. Ayan, meron na lang tayong 5 million dyan. Alam mo, Bon, tawang-tawa ako nang tinanong mo si Yos. Tawang-tawa ako dahil natatawa ako. Nawala na naman si Bon, nanay. Naglolo ko ang signal ni Bon. Ni Master Bon. Ayan. Master Bon. Bon James D. Ayan, mabuti na lang at meron tayong kaibigang Bon. Na magaling mag-entertain ng people of the Philippines. Ayan, salamat po sa mga nakasupport dyan.
Salamat po talaga. At hindi kayo nag-iwan. Ayan, hindi natin kaya ang kaya ni Bon na kwentuhan. Sobrang lakas. Buti pa dyan na may ulan. Dito sa amin, konting-konti lang. Umulan naman kanina, pero sakto lang na nabasa yung yung lupa. Kawawang mga pananim namin dito. Kawawa ang pananim. Buti pa dyan ang muulan. Dito walang ulan. Ayan, maraming salamat po. Malapit na tayong mag 3 hours. Ayan, ang dahil kay Bon, marami tayong mga nalaman sa kanyang mga payo. Ayan, salamat sa 5 million na nag-stay dyan. Salamat po sa inyong lahat. Salamat sa Team Vibes. Salamat kay Nanay Maria Victoria Castelo. Ayan. Salamat din kay Franzai. Ayan, salamat. Salamat kay Bon James D. Salamat din kay Ate Jane. Ayan. Salamat Ate Jane. Watching lang ako while doing cross stitch. Ang payo ni Madam Bon Bao, sabi ni Nanay. Ayan. Ang payo ni Madam Bon. Nasaan na si Madam Bon? Ayan, salamat Drew, Brother Drew sa pabiji. Salamat. Ayan, maraming salamat sa inyong dalawa ni Jessa. Ayan, subscribe. Ayan. I love you all. Mga kalabidabs. Kalabidabs ni Bon. Akin mga kakwentuhan. Ayan. Nagbabalik si Bon James D. Ayan. Andyan na naman si Madam Bon. Hello, Bon. Parang humihina yung, parang nag-collapse na yung yung signal ko. Oo. Malakas ba yan? Ulan? Yeah. Sabi ni Nanay, malakas ulan. Yan din si Yos. Ayan. Hello, Yos TV. Di pa ako tapos mag-edit eh. Wala, ayaw gumana nito. Nagloloko tong laptop mo. Asa si Marilyn? Ewan, sabi niya Naburlog na.
Magsasara lang ng pintuan, wala na, hindi na bumalik. Wala, naipit na eh. Naipit na. May daw, may mga nagiinuman. Pumunta ko saglit kay Ate Leslie. Hindi ako nag-edit. Nag-edit ako, hindi pa natatapos. May LS si Leslie? Tapos na. Pero kanina Ala? may LS siya. Oo. LS talaga o silent lang ulit? Alas. Pangat sana yun. Okay. Sayang, hindi ako nakaano. Wala kasi siyang schedule talaga ng LS pag na siya. Kapag free time niya na, LS na siya. Ano yan? Naririnig yung boses ko. Nagkipag-inuman na daw si Mami Lynn, sabi ni nanay. Ayan, salamat Ate Jane. Ayan, napaka-supportive ni Ate Jane. Kailan Si balik Ate mo? Jane ay isa ring OFW. Ayan, pinsan niya si Pinoy Monovlog. Ay, oo. Yeah, shout out guys. Shout out. Sana may shout out din to. Grabe na itong blowhorn. Makapamag na naman ako eh. Ayan. 5 minutes more, 3 hours na. Ayan, nawala na naman si Bon. Ay, mag 3 hours ka lang. Mahina ang signal ni Bon. Mag 3 hours ka lang, kuya. Oo, 3 hours lang. Okay. 5 minutes pa. Tapusin na natin. May mga naka-BG pa dyan, 6 naka-BG. Diyan sina Drew, Mr. and Mrs. Drew Moncatar, nandyan naka-BG. Yan, shout out sa inyo. Shout out, Brother Drew. Ayan. And Jessa Moncatar. Hello, ate sa iyo. Drew and Jessa Moncatar. May watermarks po ba ang kayo ni Master? Natatanggal yan. Gayon daw kay Bon, wala daw eh. Oo, natatanggal yan. Sa akin yan, natanggal ko din. Subukan ko nga i-download niya kay Bon. Kaso, di ako sanay talaga sa akin ni Master. Kahit ako, saka medyo hindi ako gamay yung sa cellphone gumagawa. Mas gusto ko kasi may mouse ako na ginagawa. Ayun. Gamay ko sa phone kasi ang app na kayo ni Master, hindi ko siya gamay talaga. Ang dami pa sigot. Anong ginagamit mo? VLLO. Ano? VLLO. VLL. Hindi ko naman alam eh. Power Director naman yung ginagamit ko. Pero hindi ko rin gamay masyado talaga mag-edit. Kahit sa Power Director, marami ring effects yung kaso hindi ko kabisado talaga. Phone at saka laptop, Power Director ginagamit ko. Sinubukan ko yung Sony Vegas kasi maraming effects din yun. Mahirap sundan. Sony Vegas. Yung Power Director. Maganda yung Sony Vegas kasi pang cinema na talaga yun, pang film talaga yun. Kaso mahirap. Saka ang tagal ko mag-edit nga eh. Ang iksi ng videos ko, dire-diretso pa. Ang hirap. Lalo na pag may mga voice over ka pa dinadagdag. Gaya ng ginagawa ko. Si Bon, ang galing nga ni Bon eh. Ano yun? Ayan na si Bon. Parang nililibak mo na naman ako, Yosh. Ay, hindi. Sabi namin, ang galing mo mag-edit. Aw, kala ko ano naman topic nyo, ay. Naku, hindi, nahirapan ako magkunot ng ganito. Ano ba ito? Nalalaglag ako. Kanina pa, ang sarap-sarap ng pintuan, nalalaglag ako. O, kayo, nung natapos ka, nagkwento, nalalaglag ka na. Ayan, 2 minutes. Mag 3 hours lang tayo para maka-edit na rin, maka-edit na ngayon.
Ayan. Salamat sa 5 million na nakabidyo dyan. Ayan. Maraming salamat. Asa na kaya si Mami din? Katulog na siguro yun. Baka. Wala kang LS bukas? Wala. Wala pa. Edit muna. Oo. Wala na akong content kasi. Oo nga. Ang hirap din pag walang content. Lahat LS eh. Dapat talaga may content din. Pag sinesearch yung name ko sa YouTube, LS lahat lumalabas eh. Ang pangit. Kahit naman, ang dami kong uploads, puro puro LS na. Kaya Ilan lang yung content na Kaya baka Ulog na naman si Bon, no? Oo nga. Kaya baka mag-vlog So, ulit ako. Vlog sa prank ka ulit. Magpa-prank ulit ako bukas. Public prank. Vlog sa prank ka ulit. Magpa-public prank ulit ako bukas. Hindi pala naririnig yung sound ko. Naririnig ah. Naririnig ba? Pala naririnig yung sound. Ba't hindi ko naririnig doon sa phone? Oh? Naririnig ko nga. Nag-echo. Ba't wala sa phone ko? Oh? Yun lang mga insekto. Yun lang Naririnig ko. Yun lang mga insekto. Nag-echo nga eh. Oo, yung boses ko. Pero yung music, May music ka ba? oo, nagpapa-music ako. Naka-share naman Yun ang hindi Hindi ko ba na-share audio kanina? Baka hindi ko na-share audio. Ganun. Kanina pa ako nakikinig ng music, kala ko na-share ko. Ayun si Bon nahulog, tawan-tawa. Okay, sa bagay, patapos na tayo. Sige ya, salamat. Sige, baba na. Naka 3 hours na tayo. Tuloy nyo na yung mga edit ninyo. Sige, Good luck sa mga content. Ayan, salamat po. Nandiyan si Mami Lynn, naka-video pala si Mami Lynn. Sige na. Good night na, Mami Lynn. Bye-bye. Good night, Bon. Bye, Kuya Rockstar. Good night, Jessa. Sige. Thank you, Josh. Thank you very much. Mr. and Mrs. Drew and Jessa Moncatar, salamat. Ate Jane, salamat. Yan, gawa ka ng YT channel mo rin, Ate Jane. Yan, pwede mong i-vlog din yung paggawa mo ng cross stitch. Malay mo, maya ng pumatok. Nakikinood ka na rin lang sa mga YT, mga LS, ganyan. Kung ka rin mo rin mag-LS, diba? Yan, good night, Mami Lynn. Maraming salamat. Meron na tayong 3 hours. Ayan. Salamat sa inyong mga support. Salamat kay Nanay Maria Victoria Castelo. Salamat din kay Franzai, kahit naglalaro lang yan, nakabiji. Ayan, salamat sa lahat. Salamat kay Charmaine Lacena, ang ating ex-girlfriend. Ayan, yan lang yan. Nakabiji. Sino pa? Ayan, yung mga nag-stay sa ating live stream. Ayan. Si Damotilia Vlog pala, nandiyan kanina si Damotilia Vlog. Loyal Ako Vlog, 360 Transport. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat.
Salamat. Ayan, pa-end na tayo. Bye-bye na. Bye-bye. See you bukas ulit. Ayan, salamat. Bukas ulit. Goodbye, guys. Bye-bye. Ayan, maraming salamat. Bye-bye sa mga naka-video dyan. Goodbye na po. Goodbye na tayo. Ayan, goodbye.